doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Bulaga. Ayan. Welcome po sa aking paangat program. Ayan, may narinig akong echo. Ayan. May echo, parang may echo yata ako, guys. Pero po ba akong echo, guys? Mag-comment po kayo dyan sa baba. May echo po ako. Dali lang. Tignan ko muna kung sino yung mga nandyan. Ayun, shoutout muna tayo, guys, ha. Shoutout. Ayun, walang jacket si ano. Ayun, shoutout muna tayo sa umpisa. Guys, may ano po ba ako? May echo po ba? May narinig akong echo. Sabihin niyo po kung may echo ako, ha. Apong One Tamad, mega shoutout. Apong Isa Perez Vlog. Arlene Journey, mega shoutout po. Ayun, si Dreamer. Nandyan si Apong Dreamer. Si Joel J. CP Plagata, shoutout po. Ayan, si Almin's Vlog, Ma'am Elise Aguirre. Maraming salamat po, Ma'am Elise Aguirre. Almin's Vlog, happy 8 months mansari sa'yo. Salamat sa pamember sa support mo sa akin na Almin's Vlog, yung bahay mo ba, di ka pa naka 900, no? Kuya Isko, mega shoutout sa'yo, Kuya Isko Official. Maraming salamat po, Kuya Isko Official. Nob, mega shoutout sa'yo, Nob. Almin's Vlog, ayan si Ma'am Brave Young Leon, mega shoutout. Renel Santos, Sapo Renel. Ayan, nandun lang ako na kay Butchok. Nakikinig lang ako, pero hindi na ako nagjo-join sa mga games nila eh. Kaya ayun. Sino pa yung mga hindi ko na? Jepoy, 2.0 TV, mega shoutout sa'yo, Jepoy. Si Jepoy, hindi ko pa siya dikit si Jepoy. Dikitan ko nga si Jepoy. Jepoy, dikit na kita, Jepoy, ha. Dito na ako. Dali, dikitan ko muna si Jepoy. Bago to eh. Maraming salamat po sa lahat ng mga dumikit po sa akin ng isang araw. Pero okay lang, nilagasan lang ako ng 10 ata. 10. Para mag-ano na ako. Road to 6.2, guys. Kailangan ko pa ng siguro mga nasa 8 na banana para mag 6.2. Ayan, shoutout po sa lahat, guys. Okay, Almins. Salamat, Armins, ha. Si Arlene's Journey. Mega shoutout sa'yo, Arlene's Journey. Si Almins. Sigan natin si Almins, guys. Guys, si Almins, tigitan nyo rin, guys, ha. Dali, iuna natin muna si Almins kasi tagal na kasi hindi umaangat yung bahay niya, guys. Please. Support natin ito. Kahit madagdagan lang ng 10, okay na to si Almin's. At least nadagdagan po siya, guys. Please connect to Almin's Vlog. Ito muna natin, ipin ko muna, guys. Okay? Tapos po lahat po ng mga nandyan, guys, pwede po kayo magbaba ng bahay, tapos mag-aayuda ako, guys. Okay? And gusto nyo rin pong umakyat, akit po kayo. Sandali, ayusin muna natin yung sari manok. Kasi ito yung natin, karisma.
Dali lang ha, ayusin natin. Sasalamin muna ako dito. Takpan natin to kasi ano, baka makita yung kalbo natin. Dali lang. O, dali lang, kumukulot. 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 Ay, walang ilaw ko. Ayan. Ma'am Ran, ay, sino to? Si Rani. Sir Rani, may shoutout sa'yo, Sir Rani. Web Creation. Alam ko, kilala ko to sing Web Creation. Nagpapaangat program to. Web Creation, salamat ha. Sir Rami, salamat ha. Sir Rami, Marie Channel. Ayan, si Madam Rose, may shoutout po. Ayan, para di malagas. Guys, please connect muna kayong kay Almin's Vlog, okay? Ayan, si Rani, Sir Rani, kapangpangan to. Rani, Sir Rani ha. Salamat, Sir Rani, sa iyong palipad. Dali pa ba natin yung bahay ni Sir Rani dahil super chatter po siya. Ayan, meron po siyang grand live stream. May grand live stream. Ito, yung schedule niya. Ayun guys, huwag niyo pong kakalimutan sa July 27 ang aking second year anniversary dito sa YouTube. Ay sana po maging supportan niyo po ako guys sa aking nagdarating na second year anniversary. Ano lang, gusto ko kasi simple lang i-celebrate. Nandito lahat yung mga kaibigan ko. Okay na ako, saya na ako dun. Tapos may kantahan, konting palaro. Ayan, kung gusto niyo po mag-sponsor, okay, just PM me guys para po sa sponsor. Kahit 100 lang yan, kukunin ko yan kasi tulong din yan, sayang din yung 100. Noy, may ka-shoutout sa'yo, Noy and Drive. May ka-shoutout po, Noy. Nob, shoutout. Salamat, Nob. Nob. Recreation, kumusta ka na? Si RMC15. Mega shoutout sa'yo, 1 thumbs up sa'yo, bigyan kitang ng jacket. Dali lang, ibaba ko po na pa si Sir Rani pala, yung super chatter. Sir Rani, salamat po, Sir Rani ha. Sir Rami. Ayan, sandali lang baba ko. Super chatter. Recreation, kumusta ka na? Minsan nagbibisita ako sa live mo, kaso ang problema, hindi na ako nagko-comment, sumisilip na lang ako. Natatandaan pa kita, Recreation. Kaibigan Annabelle Biggs Vlog, maraming salamat po. Kumusta po yung subscriber nyo? Pag grade 1 po, sige Noy. 30. O sige, si Jennifer Vlog, ayan si Jennifer Vlog. Okay, diba natatandaan pa kita, Recreation? Pinag-graduate mo yata ako dati. Natatandaan ko pa yun. Oo. Tapos, may dinikit ako sa'yo, natatandaan mo yung mga pogi-pogi ko from pogi 1 to ganyan-ganyan, di ba? Alam kita. Hindi ko makakalimutan yung mga nagpag-graduate, tumulong sa akin dati noon. Dali lang, check natin si hindi ko pa dinikitan yata si RMC 15. RMC, ano yung bahay mo? RMC, wala kang bahay. O, di ba? Tumatawa si Web Creation. Kilala ko to. Never ko makakalimutan mga to kasi isa sa mga tumulong sa akin dati na pag-graduate ako ng RMC 16. Tikit ko na ba siya? Wala siyang channel eh. Guys, please connect muna yung natin guys ha, si Web Creation. Nasa malaki na yung bahay niya, nasa 11. Nagpapaangat program din to. And huwag niyo pong kakalimutan paki-subscribe si Sir Rani, yung aking super chatter guys. Yung si Almin's Vlog, ayan. Tikitan nyo lang guys, kahit mga ilan lang guys, tikitan nyo po please. Si Almin's Vlog. Ano yan? Super. Friend ko po yan guys. Matagal na rin sa akin na tawag dito. Matagal ng member sa akin. Maraming salamat din po sa nagpalipad na si Kuya Isko. Maraming salamat po Kuya Isko. Ayan, dikitang nakita Kuya Isko. Di pa pala kita dikit Kuya Isko. Salamat po Kuya Isko Ayan, dikitan ko na rin. Laki ng bahay niya guys. Nasa Jessville na. 10,000. Lalaki ng mga bahay na pumupunta dito si We. Malaki na din yung bahay ni We. Almost 11,000. Sana all, 11,000. Okay, guys, please connect muna tayo sa mga super chatter natin guys RMC 17, salamat. RMC, ayan. ZesG, mega shoutout sa'yo, ZesG. Host, nilagasan ako na may nagtikit sa akin si host Jules yun. Nakabalik ako ng 1,000 ulit.
Huwag kang mag-alala, meron pa naman akong reserva dito, ma'am. Ayan si RM. Sino kaya natin si RM C14? Hindi, ano ko muna itong mga super chatter natin, guys, ha. Pakitikitan nyo muna, guys, okay? Kasi nag-super chatter sila, kaya kailangan natin. Ayan po, si Sir Rani. Ayan, yung binaba ko. Tapos si Kuya Isko. Si Kuya Isko, guys, tikitan nyo rin. Baba ko din yung kanyang bahay. Please connect po, mag-hashtag Edward na lang kayo or Kapugi po para mabalikat po kayo ng mga super chatter, okay? Maraming salamat po sa lahat ng mga nandyan. Dan Almis Vlog. Ayan. Sige po, ayudahan mo po, sabi niya. RMC, sino ba itong? Si Sir Rani. Salamat. Dakala salamat po, Sir Rani, ha. Salamat. Ayan, next natin si Joel. Nag-share sa iyo, Joel, JCP Palagata. Maraming salamat po. Kuya Isko, thank you rin po. Dali lang, ha. Kuya Isko. Actually, meron akong ang tawag dito, saglit lang, ha. Ayan, dikitan nyo muna yung mga super chatter, guys, ha. Ayan, si Kuya Isko at saka si Sir Rani. Dali lang. Punta muna ako sa StreamYard. Kasi may libre yan, yung mga super chatter. Dali lang. Dali lang po, guys, ha. Sandali lang po. Kung gusto niyo pong umakyat, pwede po kayong umakyat sa live ko, ha. Kahit sino po, pwede po kayong umakyat dahil wala po ako pinipili kung gusto niyo pong umakyat dito. Kahit hindi po kayo kakanta, makipagkwentuhan, walang problema po sa akin. Okay? Dali lang po, ito na. Dali lang. Dahil nagpalipad po si Isko at saka si Sir Radi, ito po. Ayan po ang ating pasabog po para sa lahat ng mga naging super chatter kanina. Maraming salamat po sa maging super chatter, guys, okay? Okay na po ba kayo kay Almin's Vlog? Okay, close muna ako dito. Alis muna ako sa StreamYard kasi pagdidikit ko to. Ayan, dali lang. Pasok muna tayo dito sa aking live. Dali lang, guys, ha. Hirap talaga kapag cellphone. Sandali lang, guys, ha. Galing mo natin yung cellphone ko. Ay ko muna dito. Ayan. Huwag kang budol. May kasyara sa'yo, huwag kang budol. Si Cory Bisdak. May kasyara sa'yo, Cory Bisdak. Ayan, si Joel. Next. Okay na po ba kay Almis Vlog, guys? Meron na po siyang 6. Guys, isa lang yung nadagdag sa kanya. Huwag kayo maglalagay sa to. Hindi to, sure ball to. Hindi magbabalik po to, guys. Please. Ses G, Jane Marie Fernandez, may shoutout po. Ayan, sa mayroong po kayong jacket. Ayan, meron pong Cory Bisda. Ayan, si Buhay Creation. Ayan, Dan Rami Marie Channel 20. Sabi ni Creation Channel. Ayan, Buhay Creation. Ayan, kung ayaw mo, ediwag. Sabi naman niya. Kilala ko to si Sir Rami din to. Si Rami Marie 20, shout out po ulit. Maraming salamat po sa mga nagtatamsak po dyan, Sir Rami. Magbaba lang kayo ng bahay, guys, okay? Jane Marie, Dan sa nakapin, Ses G, Andrea TV. Ayun, okay, sige, takala salamat po. Guys, please connect nyo muna, guys, please, si Almin's Vlog. Please po. Huwag kayo magalala, lahat po kayo, ipipin ko po kayo lahat, okay? Basta, lang tayo. Dikit lang po tayo. Okay? Pero ako, guys, mag-aayuda rin po ako sa inyo. Okay? Okay na po ba kay Almis, guys? Gawin nyo na lang gawin nyo na lang po kahit mga 870. Okay na yung 870 dito. 870. Dali lang.
Ako yung magdidikit mo rin. Ayan. Ayan, patamsak po at patikit po, sabi ni Ses G, Ma'am Ses G. Ayan. Tamsak po na rin to. Ayan. Ayan. Ayan si aking member na si Ses G, Ma'am Ses G. Ayan, newbie vlog. Ayan, si Rami pala to, si Rami. Salamat. Guys, 3 na lang po kay Alvin's Vlog. Please po, paki-connect na lang po si Alvin's Vlog. Dali lang, check ko nga dito. Baka meron pa akong hindi nadikit sa kanya. Para makatapos na siya ng 70. Tignan natin. Wala pa rin. Dali lang po. Dikit muna tayo. Ayan. 4 million in the house. Asan na yung iba, guys? Ayan. Alvin's Vlog, Sir Joel, thank you. Basta bakas kayo, baka masuklian ko po makita ko yung bahay nyo. Sabi ni Alvin's Vlog. Kaibigan, host, dinikitan ko na po si Kuya Isko. Maraming salamat sa mga tumitikit sa mga super chatter, guys. Please, dali lang magdidikit muna tayo dyan. Yung mga super chatter ko, ito si Sir Rani. Okay na si Sir Rani. Ayudahan ko to kasi kagabi, hindi ko naayudahan to eh. Kasi hindi nagbaba ng bahay. Kaya ayun, nandito si Wake Creation. Itikit muna tayo. Lily Ruelo, mega shoutout po Lily Ruelo. Ayan, guards ni Red Marie. Ayan si Sarani. Dahil lang Sarani yung walang jacket. Muna tayo. Ayuda muna tayo si SG. Ayan. Hirap pa lang ito. Ayan. SSG sending support from Pogi. Ayan. Ayan. Next. Ma'am Lily Ruelo, if you want to dance sa nakapin, sabi niya. Isa na lang guys kay Alvin. Please, isa na lang po. Isa na lang po kay Alvin. Ayan, muna ako, mag-jacket muna tayo. Ako guys, siguro mga 8 na lang para makagraduate ako ng 6.2. Ayan, may mga jacket na po kayo. Ocean Pearl, mga kay Sir Rani to. Si Nov, ayan, si guard ni, okay na rin to. Si UB Vlog, meron na rin jacket. Sino pa ba? Si Joel, meron na rin. Si Budol, okay na rin. Si Nov, ayun, nagbaba ng bahay si Nov. Tingnan natin si Almins, okay na ba? Okay na to guys, kay Almins. Next tayo guys. Next muna natin guys, si Rani, yung ating super chatter. Please, connect po muna si Sir Rani. Si Sir Rani po guys, meron siyang LS. Ayan. Meron po siyang 4,540. Tama ba? Ayan. Meron po siyang thumbs-up na 55. Dali. Baba lang po kayo ng bahay Pwede po kayo magbaba ng bahay dyan. No Premiere. Ayan si Annabelle Mix Vlog. Ayan, dikitan nyo medyo maliit pa yung bahay po niya. Please, connect to kaibigan Annabelle Mix Vlog. Ma'am Lily, makipagkaibigan ka muna dyan, Ma'am Lily. If you want to Almis Vlog, dan po, sabi naman ni Nov. Salamat. Ayan. Dali lang magbaba lang kayo ng bahay at ako po yung mag-aayuda lang. Mag-switch tayo ng account. Okay? Ayan. Dali lang po Asan na yung bahay ko? Ito. Ayan, si Sir Rani, di na ako magbabaka siguro. Ayan, tikit. Ayan, dito si Joel. Ayan, nandito rin ako kay Sir Rani Ayan, baba yung mga nandyan. Babae lang kayo ng bahay po. Please. Bahay, kaibigan Annabelle's Vlog. Okay na, dikit na rin ako sa kanya. Si Joel, baba mo yung bahay mo, Nob. Si Nob, hindi pa, 424. Okay na yun, hindi na ako magbabakas. Next. Sino pa ba yung mga nandyan? Si Annabelle's Vlog, si SSG. Okay na si SSG. Si SSG. Okay na, dikit ko na rin to SSG. Okay, dikit ko na rin si SSG.
Si, sino pa ba yung isa nandito kanina? Si Super Chatter, si Kuya Isko. Kuya Isko. Ayan. Ayuda lang muna tayo guys ha. Ayan, mas okay yung 6.2 ka na. Salamat po. Ayan, okay, ikit ko na yan po. Salamat, salamat. Joboy! Joboy Pogi, mega shoutout kaya ka Joboy. Ayan, isa rin po yung kapangpangan, Joboy. Dali lang ha, magtitikit muna tayo ha. Pagiguhitan ko muna tong si Sir Rani. Nagsiswitch kasi ako ng account tayo, no? Switch account. Dali lang po ha. Ayan, tikitan ko muna tong si Sir Rani, tsaka magtitikit ako dyan. Okay, 59 thumbs up. Ayan, 5.4. Sino pa ba yung mga nandyan? Si Apon Joboy. Kumusta na ka, Apon Joboy? Almin's Vlog. Okay na yun sa'yo, Almin's Vlog. Ikaw na bahala pa. Ano na lang. Pogi, ayuda. Ayuda po sa bahay. Sa baby na bahay. Eh di wow. Laki ng bahay mo, Joboy. Road to 10,000 ka na, Joboy. Baba ka lang ng bahay mo dyan, Joboy. Apon Joboy. Annabelle's Vlog. Okay, dikit ko na rin. Si iba yung dikit ko kanina. Si SSG. Okay na rin si SSG. Super Chatter. Si Nob. Sige na ko si Nob. Nob! Ano ka na, Nob ah? 425. Nob. 425 na si Nob. 8 million. Salamat na 8 million. Ayan. Next natin, guys. Si Sir Rani, guys. Pakitikitan muna. Okay. Gawin lang natin kay isang guhit lang po si Sir Rani. Yun po yung Super Chatter. Ayan. Dali lang. Baba ko muna yung bahay mo. Asan na si yung Super Chatter na isa, si Kuya Isko. Kuya Isko, nandiyan ka pa po ba, Kuya Isko? Asan si Kuya Isko? Wala na. Ikita ko na po salamat sa pagtigit. Switch muna tayo ng account guys ha. Medyo tsaga-tsaga talaga. Kailangan ko talaga magtsaga. Kasi tinulungan ako nung isang araw dito ni Sir Rani. Kaya ako din yung magbabalik ulit sa kanila. Hindi na ako magbabakas. Ayan. Jane Mix Vlog. Nag-shoutout na Jane Mix Vlog. May busy, sobrang ngobra. Wapin eh. Dali, walang jacket yan natin ng jacket. Dali lang po lagyan natin ng jacket si Jane Mix Vlog. Okay na po, Jane Mix Vlog. May jacket na po kayo. Ito si Ma'am Jane, malaki din yung bahay niya. Ayan, si Joel. Guys, pagguhitan muna natin ng isa si Sir Rani. Baba lang kayo ng bahay po dyan, ha? Baba. Okay, si Joel. Tingnan ko si Joel. Joel, ayan, tikitan ko na kayo, Joel, ha? Titikit na rin ako sa'yo. Joel, maraming salamat kanina pala. Pumunta ka sa live ko kanina umaga. Salamat sa pagbisita. At saka sumuporta kayo ng dalawang mag-asawa, di ba? Asawa mo nandun din. 9 million in the house. Maraming salamat po. Ayan si Joel, si Rani. Okay na si Sir Rani. Tikit ko na rin. Yun, 61 thumbs up. Okay. Mama pwede po kayo magbaba ng bahay, Jane. Jobol, may 6.2 na ako. Jane, pwede kayo magbaba ng bahay, Jane. Si Joboy, nagbaba po ng kanyang bahay si Joboy. Si Joboy, tikatan ko na rin. 100 thumbs up, Joboy, and tikit. Okay? Alam niyo, sa totoo lang guys, yung mga alagad ko, ginagawa ko, nilalagyan ko sa subscriber. Yung subscriber na ginagawa ko, yung mga ninja ko din, tinutusok-tusok ko sa kanila kaya. Nagkakaroon sila ng welcome po, Sir Edward, sabi naman ni Joel. Jane, pwede po kayo magbaba ng bahay ha. Si Joel, okay na rin si Joel. Tikit ko na rin. Si Annabelle Big's Vlog. Nasaan na ba si Annabelle? Ayun. Si SSG.
Apong Olives, makilabas po host, Apong Edward break time po mo. Sige, sige, salamat, salamat ting pamagdalan mo. Apong Olive Mix Vlog. Olive Mix Vlog. Salamat, salamat sa inyong pamagdalan mo. Atin na kang obra, di ba? Dali lang. Kasi na yung dinidikitan ko dito, si kaibigan Olive Vlog, okay na rin. Ayan guys, sa mga gusto pong umakyat, sabihin nyo lang po at ibababa ko po yung hagdan. Kasi nandito yung hagdan sa cellphone ko, kaya ito muna yung gagamitin muna natin guys, okay? Ayan, 7 million na. Noy, pabang mo yung bahay mo, Noy. Ayan si Gray. Huwag ka mag-alala, papagraduate kita. Ayan, Noy, oh. Noy, yung bahay mo, Jennifer, di ba? 72 ka na, Noy. 72. Habang nagdidikit ako, 72 ka na. Okay? Huwag ka mag-alala. Didikitan kita. Baba mo lang yung bahay mo, okay? Dinidikitan ko kayo guys. Isa-isa basta magbaba lang kayo ng bahay nyo. Short video na lang i-latag nyo guys, okay? Short video. Yung mga 30 seconds, 19 seconds, pwede na yun. Ayan, si Joboy, dikit ko na rin si Joboy, yung mga lagad ko. Si Joel, dikit ko na rin si Joel at Joel, ano ka na? 1.04. Okay na, una kayo siyang guhit ka na rin siguro. 1.04, si Nov, ayun si Nov. 426, Nov. Next, si magana kang Joboy, manyaman Choy, sabi ni, guys, yan si Joboy, di kita nyo rin si Joboy, guys. Nag-aayuda rin yan. Ma'am Rose, ito yung sa'yo, Ma'am Rose, ha? Ayuda ko po sa inyo. Basta kung nandiyan kayo, nakita ko yung mga, mga link nyo, dinadaanan ko na lang. Tapos, tap-tak tikit na lang ako. Okay? Okay. Kaibigan na Mix Vlog, baba mo po ulit yung bahay mo. Gusto niyo pong umakyat, sabihin niyo lang po, hagdan. At ako po'y magbababa na hagdan. Okay? 83 thumbs up. Ja Arani. Okay, si Arani. 4.54 pa rin, di pa rin nadagdagan. Dagdagan ko pa rin. Ayan. Ayan si Annabelle Pix Vlog, okay. Ano pangalan ito? No, ba, huwag ka mag-alala, dinidikitan din kita, tsaka si ayan, 427. Short video na lang ito, ito tama to, 1, isang minuto to, pwede na rin to. 427, no. Ayan. Sino pa ba yung mga dikit-dikit? Si Madam Rose. Madam Rose, nagtitikit po ko sa inyo. Rose Mel 25. Ayan. Ayan guys, huwag niyo pong kakalimutan sa July 27. Ayan, bukas po meron po akong live alas 7:30 ng gabi. Wala pong pangat program pero pwede po kayo maglatag ng bahay. And meron po ako mga special guest tomorrow. Mga magagaling na kumanta po. Manood po kayo guys. Hindi po pang matagal ang LS po yun. Mga isang oras o 2 oras lang po yung live ko every Monday. Depende na lang po guys kung may mga umakyat na mga kumakanta. Yun, pwede. Dali lang guys, pag-graduate lang po natin ng si Sir Rafi Marie. Please guys, pakidikitan nyo muna yung nakapin guys. Please, dikit ko na yung kaya kanina. Salamat. Dali. Agli mo na yan, hindi ko nadyakitan yung mga lagay nyo guys kasi nag-switch muna tayo na account. Kasi nag-aayuda rin po ako sa inyo. Si Rani, okay na si Rani. Si Rani Kapampangan din yan guys Tubong Pampanga. Dali. Okay. Annabelle Dan, G-Rix, ayan. Si Annabelle, dikit ko na rin si Ma'am Annabelle. Dikit ko na yata si Ma'am Annabelle. Si Nob, ano ka na, Nob? 428. Dikitan ko muna si Nob, 428. Ayan. Almin's Vlog, baba mo din yung bahay mo Almin's Vlog. Si Ma'am Rose, Choco Obra kanini. Okay mo pong Olive, no problem. Noy, ano ka na Noy? 73 Noy. 73 Noy. Joboy, Dan sa nakapi. Salamat. Ikay tayo mo ini, pag-graduate tayo mo. Dali, namamatay yung ilaw ko.
Ilaw, saglit lang. Ses G. Tikita nyo rin si Ses G guys. Ayan, nag-ano din po yan. Gcash. Nagpapabingo po si pangalan to, wala. Si Ses G. Ano ba yan? Pinagtitripan nata ako dito. Ayan, nasa na si Ses G. Ses G, kaibigan ni Mix Vlog, okay na rin. Joel! Baba mo ulit yung bahay mo, Joel. Si Nob, okay na ba si Nob? Nawawala. Ayan. Pasensya na guys ha, medyo mabagal kasi switch muna tayo ng account. Nakakonect na po ba kayo sa nakapin guys? Nakakonect na po ba kayo sa pin? Nakapin? Hindi siya umuusad. Dikitan ko muna nga. Wala pa rin, hindi pa siya. Dami ko nang dikit sa kanya. Ayan, maraming salamat po. Ayan, YouTube, si Sir Rani pa rin to. Si Jobo, hindi na ako nakabakas. So, sige, okay lang yun. Okay lang kahit hindi kayo magbakas, okay lang. Basta importante, matikitan nyo siya. Okay, si kaibigan Anamix Big Vlog, si Nob. Si Nob, ano na Nob? Dinalagasan ka Nob, oh. Ilalagasan ka ni Lolo. Pero ayun, okay na, 425 ulit. 425. Red, ayan si Red Annabelle. Okay, okay na rin to. Si Rose. Eddie Wow, sabi niya. Asa na? Asa na yung bahay ni ni yung nagpapagraduate ng 100 si Noy. Yan 75, ay 74. Ayan. 90 thumbs up. Ayan si Robert. Kaya ano to kay Sir Rani to Ano ba yan? Hindi gumagalaw yung bahay mo, Sir Rani. Naayudahan ko naman. Kaibigan ni Annabelle Pix Vlog, okay na rin si Annabelle Pix Vlog. Si November, si Nov, 425. Ano, hindi gumagalaw. Ayun, gumalaw. Ayan, ano ka na, 67 thumbs up. Hindi gumagalaw, no? Gumagalaw ba? Nadadagdagan pa, Sir Rani, yung bahay mo? Sa YouTube studio mo na. Dada Doms, Sipitek, may kasyara sa'yo, Dada Doms. Corey Bisdak, maraming salamat, babakay lang bahaya. Michelle, long time no si Michelle. Esmeralda, maraming salamat po mga team animal. Baba lang kayo ng bahay guys ha. On the way sa nakapin. Oy, iba naman yung binaba mo Dada Doms. Sino to, Baba Doms? Anak mo ba yan, Dada Doms? Yan, dinidikitan ko muna. Dikitan nyo muna yung nakapin guys. Please, paka-graduate nyo muna siya ng 4.5. Dikitan ko muna to. Nilagasan na naman siya. Naglalagas sa'yo, 4.53 ka na sa Anong nangyari? Ngayon yata naglalagas si Lolo. Dali, lagyan natin ng mga jacket. Kasi walang jacket. Yung mga iba, baka pagalitan ako dito. Ngayon naglalagas. Ayan, nagdad lang. Si Rosemary Beltran. Rosemary, huwag kang mapikon. Okay, lagyan naman jacket yan. Okay, nilagyan ko ng mga jacket ha. Si Robert Acosta. Okay na rin si Robert. Si Olaf Channel. Ayan, si Olaf Channel. Si Red Vlog. Ayan, may mga jacket na rin. Si Rani Marie Channel Team Paangat. Ayan. Nilagasan ka Rani, Apo Rani. Diba? Kanina nakita ko yan, 4.54.
Ngayon, ano naman, 4.53. Nangyari. Ay, salamat sa ayuda mo, Apong Joboy. Okay? Salamat sa paayuda. Huwag kayong mag-alala guys, hindi tayo magtatagal ng live. Ano lang pa naman tayo. Saglit lang naman tayo. Basta importante, makagraduate kayo. Okay guys, baba lang po kayo ng bahay ha. Si Joboy, ay si Rosemary. Ma'am Rosemary ha, di kita nakita to, Ma'am Rosemary. Dito po ako sa good afternoon guys. Magluto ako ni ate. Pero titikit pa rin ako ha. Ayan. Ayan. Dikit na po ako sa iyo. Rosemary, Ma'am Rosemary, pwede mo tanggalin yung vlog you. Di ba meron siyang, ayan, vlog you, di ba? Yung nasa baba, pwede mo tanggalin to. Natatanggal to. Natanggal yun. Ayan, si nalagasan ngayon, 12. Binigay ko kay Annabel, ayaw gumuhit. Gano'n ba? Ayan, nababa ng kanyang bahay si Joboy, guys. Si Joboy po. Ayan, isa pong kaibigan ko din yan si Joboy. Please connect to Joboy, guys. Meron siyang 9.68. Ayan. Huwag kayo mag-alala, guys. May ano din to, nagpapaayuda rin to. Maraming nalagad din to. Legit yun sa kanya. Jassy Baby TV, may ka-shoutout sa'yo, Jassy Baby. Maraming salamat sa iyong pagpunta. Nob! Oo nga, nilagasan ka, Nob. Nakita ko, ayun o. Alam mo ba, tinatamsak kita kanina, ano siya? 426 na ako. Tapos nilagasan ka tatlo. Pero may mga nag-stay. Hindi ko alam nagkakamali, tatlo nag-stay sa'yo. Tatlo. Mandilo ko sagli kapatid. Sige po, Sir Rani. Sige po, walang problema. Okay, tikitan nyo muna si guys, si Sir Rani guys. Okay, tapos next po tayo. Okay? Nandito na si Alvin's Vlog, nandito na rin si Joel, si Christine, si Dada Dom, nandito rin. Okay, sino po yung mga dyan guys, nagpapag-graduate? Jassy, na-time out ko ni Nightboot. Jassy, diyan ka pa ba Jassy? Sige, Mandilo ka pa mo po. Ayan, next natin si Yun pa ba yung mga... Si Annabelle Mix Vlog. Oh, okay na si Annabelle Mix Vlog. Joel. Sir Joel, ha? Hindi, titikit muna tayo. Ayun, bumalik na si Rani ng 4.54. Okay na siya, bumalik na siya. Bumalik na po si Sir Rani ng 4.54. Andy TV, may kasyara sa dikit ko sa iyo from Joboy. Apong Joboy, salamat na eh. Mag-asagli mo na eh. Ay, Apong Joboy, tikitan ke. Okay, tikit na rin kay Apong Joboy. 102 thumbs up. Okay na rin. Wala ka bang short, Apong Joboy? Wala ka bang short? Short dyan? Short? Rani, ayun si Rosemary. Ayan. Dali lang ha. Ayuda ko na eh. Kaya ka, pangatlo niya. Salamat. Sige, okay mo, Joboy. No problem. No problem. Si Cory Bisdak, nandyan. Maraming salamat po sa lahat. Si kaibigan Annabelle Peace Vlog, dikit ko na rin. Si Sir Rani, okay na rin si Sir Rani. Dikit ko na rin. Bumalik na siya pa 4. Siguro okay na muna si Sir Rani kasi bumalik na rin siya sa 4.53. Next na natin guys. Please, next. Next po tayo. Try muna natin si Apong Joboy. Nandiyan ka pa ba, Joboy? Sige, si Joboy muna tayo dyan. Dikitan nyo kahit buhitan nyo ng mga tatlong piraso. Lagyan na si Joboy ng 3 piraso. Sige, Joboy, pinkiya muna yung bahay mo after nito, ibang tao naman ipipin natin. Si Kuya Isko. Kuya Isko, are you still there, Kuya Isko? Nob, huwag ka maglala. Ikaw yung natin yan, Nob. At saka si kaibigan Mix Vlog.
Tikitan ko muna mga to. Ayan, 100 tamsak. Joboy, tikit. Tamsak na mo, tamsak. Then, sino pa yung mga hindi nandyan? Asa na si ano? Ma'am Michelle, baba ka ng bahay mo, Ma'am Michelle, ha, tupakin. Si Dada Dom, sa'yo, tikitan ko na rin yung mga anak niya. Ayan, 5 million. Nob, ayan, pinaba mo yung bahay mo. Okay na, Nob. 424. 424. Sino pa ba yung mga hindi natin titikitan dyan? Tikitan nyo muna si Joboy, guys. Please, please. After ni Joboy. Annabelle Mix Vlog. Ayan, tikit ko na rin to. Ma'am Annabelle, ha, congratulations dahil naka 1,000 ka na. Ayan, daming isda. Okay. Ano muna tayo? Di pala ako nag-share. Share ko muna to, guys. Saglit lang. Share that. Ayan, share na ako. O kung sino daw gustong bumikit daw, ay babalikan daw niya bukas, sabi ni Joboy. Yan. Maraming salamat po sa lahat ng mga dumaan. Nob, huwag ka muna umalis, Nob. Huwag ka maglala. Bigyan kita, Nob. Baba mo lang yung bahay mo, Nob, ha. Ayudahan kita, Nob. Tsaka si Ma'am Annabelle Bix Vlog. Dinikit ko na sa'yo, ha. Apong Edward, dikit ko na. Salamat, ayan. Okay na rin pala siya, no. Joel, baba mo din yung bahay mo, Joel. Ayan si Nob. Nob, meron na rin siyang 425. Play ko nga yung mga short video niya. Ito na lang, ibaba mo yung My Heart Will Go On. Ito na lang. Ito na lang, oh. Mas mabilis i-play. Ayan. Ay, si Joel. Dikit ko na rin si Joel. Okay. Joel, dikit na rin Joel. Ayan. Dikit ka lempang. Kaibigan na Belbex Vlog, dinitikitan po kita, ha. Si Joboy, dikit ko na rin si Joboy. Tamsak dikit. Ayan. Mas okay itong ganito, guys, yung mga konti, di ba lima? Mas okay yan kasi mas mabilis tikitan yan. Dali lang ba? Asan na si ano, yung nagpapagraduate ng 100 kanina, umalis. Si Jassy, nawala si Jassy. Jassy, nandiyan ka pa ba? Jassy? Huwag kayo maglala, guys. Titikit talaga ako sa inyo, mga nandyan. Titikitan natin. Si Apong Joboy. 106 thumbs up. Ayan, tikit na rin ako sa ano ko, alagad ko. Joel, dikit ko na rin si Joel. Apong Juan, nandiyan ka pa ba si Apong Juan? Alvin's Vlog, nandiyan ka pa ba Alvin's Vlog? Sino pa ba? Si Nob. Tikitan ko si Nob, 426 na si Nob. Nob, 426 ka na po. I-play ko muna ng mga short video na to para mabilis. Michelle Esmeralda, shout out. Ayan, done po. Job, okay na yun sa'yo, Job. Apong Joboy, tikitan mo lang si ano, yung mga malilit na bahay, si Nob. Medyo maliit pa yung bahay niya. Sino pa yung mga tinitikitan ko dito? Kaibigan, Annabis Vlog, at Choco Maglinis. Sige, Apong man. Host, binalikan ko na po si Joboy, short video. Ayun, salamat po. Okay, si Nob. Huwag
kang umalis na, huwag kang magalala, ikaw ayudahan ko. Ayudahan ka na. Apon Joboy, napaka-baby pa yung bahay ni, ni Nob. Sino pa ba yung mga nandyan? Si kaibigan Annabelle Mix Vlog. Kaka-graduate lang ng 1,000. Sana madagdagan siya kahit mga isang guhit lang siya. Tapos si Joel. Si Joel, medyo palit. Yung Joel naman, ano na siya, 1,040. Ayan. Nob, baba mo lang yung bahay mo, Nob, Ikaw na yun yung ano natin. Next natin, Apon Joboy. Okay na yun muna kaya Apon Joboy. Pero dikit ko rin kaya ka na Ayan, si Nob, okay na si Nob. Ano na siya, 427. Play ko muna yung short video niya. Short video. Ayan. Tapos na si My Heart Will Go On mo, piano. Tapos guys, huwag niyo pong kakalimutan, pakitikitan niyo pong binababa ni Nightbot, yung mga nandyan. Yung mga na binababa ni Nightbot. Ayan, tamsak na ako dito sa live ko. Joboy, Apon Joboy na dikit. Ayan, ano ka na pong Joboy? 9.69. Okay, next na natin guys si Nob. Malit pa yung bahay ni Nob Joel, ayun si Joel. Dikit ko na rin si Joel. Sir Joel, yung ano na lang yung short video mo. Meron ka bang 1 minute na video? Ito yung may coffee jelly yummy. Ito pwede rin to. Ito rin yung sotanghon with chicken. Ito dapat ito yung dapat inaano mo, Sir Joel, yung sotanghon with chicken para maano to, bumalaw to. Kasi yung views niya 596 para maging ano to, maging 600. Ganun dapat para ma-play siya. Madam Rose, ayan, dinidikit kita Madam Rose Dali, bago ako ayan, didikitan ko muna kayo. Okay, dalawa daw yung dikit niya. Almins, nandiyan pa si Almins. Si kaibigan, okay na si Nob. Si Nob, tingnan ko nga si Nob ulit. Ay, dikit ka na rin si Nob. 428 ka na, Nob. 428. Okay, next tayo guys na isang guhit na rin si Joboy. Next natin si Nob muna tayo guys si Nob. Kasi 400 plus pa lang yung bahay niya. Nawala yung host pag-graduate mo 100. Nawala naman. Paano papag-graduate ng 100? Nawala. Try muna natin guys si Nob. Kasi meron si Nob ng 429. Kasi dinagdagan ko na din to siguro mga 11 yata yung dinagdag ko sa kanya. Pero may nalagas kanina 3. Dinikit ko yung iba. Tapos dumikit din yung iba dyan. Okay? Nob muna tayo guys. Okay, Nob muna tayo. Gawin muna natin si Nob ng siguro mga 435. Kahit 435 lang, okay na to. Dikit muna tayo. Kung didikit muna ako. Okay lang tayo guys, kahit mga ganito lang to. Host, dinikitan ko na po si Nob. Salamat mo kaibigan na Annabelle Pix Vlog. Sabi nga ni Apong, baka i-play ka daw niya. Tama ba? Siya ba yung Apong 1? Siya ba yung piniplay mo Apong 1? Yung, maraming isda siya Yan, 430 ka na. Wag lang dikit, sayang lang mga effort. Kahit short video lang, kapit na yan. Oo, tama. Kasi kaya nga ito, piniplay ko yung short video niya. Kaya short lang piniplay ko talaga. Mas maganda short. No, siyempre, mali pa yung bahay mo. Rosemary 21 vlog done. Sabi naman niya, Ito na rin to. Joboy. Kaibigan mix vlog si Joel. Ayan, tikitan ko na rin si Joel. Ayan. Tortang alamang. Ganap nga ako ng short video na yan, Ito, short na lang. Yung my coffee jelly jam. Ayan. Hindi na ako magbabakas.
Basta didikit lang ako. Kaibigan Annabel, salamat po sa pagdikit, sabi niya. Okay, tapos na ako kay Joel. Tsaka kay ano. Next, sino pa yung mga nandyan? Si Ma'am Rose, nandiyan ka pa ba, Madam Rose? Next natin yan dito, si Joel. Tsaka si kaibigan Annabel Bix Vlog. 4:31, apat na lang sa nakapin guys, apat na lang po. Please, apat na lang po. Apat, apat. Apat. Tamsak. Ngayon, 432. 432 na yung sinog. I-play ko tong short video niya. My heart will go on. Ayan, Joel, JCP, Plagata, Dan, kay Nog, ticket na po. Salamat. Kaibigan Annabel Big Vlogs, walang anuman po yan. Igan Nog, sabi naman niya. Ayan, dinitikitan ko kayo guys ha, huwag kayo mag-alala. Sino pa ba yung hindi ko tikit dito? Si Nog, okay na si Nog. Si Joboy, hapon Joboy. Okay. Joel, okay na yung Joel ha. Tikit na rin ako sa'yo, Joel. Hanap ako ng short video. Ito na lang. Ayan guys, salamat po sa mga nagtambay po ha. Huwag kayong maglala. Sa lahat po ng mga tambay dyan guys. Susuporta rin po ako sa inyo guys. Basta pag nag-realize po kayo, pupuntahan ko po kayo. Wag, nakakaya yung my heart will go. Nakita ko na, okay lang yun, no problem. Ako nga, sumasayaw-sayaw ako, pero wala tayong magagawa. Mundo ng white yan. At saka nagpapaviral naman yun guys. Okay lang yung mga short. Sino ba siyang ditikitan ko si Nob? 32. Tatlo na lang guys. Tatlo na lang po siya nakapin, please. Tatlo na lang. Okay na to guys, kahit konti lang tayo. Basta importante, lahat yan legit. Okay? 433. Dalawa na lang. Hanap ako ng short video niya, no? Asan yung short video niya? Ito. My heart will go on. Play ko muna mga ilang minuto. Apon Joboy. Opo Joboy, pinanood ko po yung short video, kaya dikit na yun, sabi naman ni kaibigan Annabel Vlog. Joel JCP, salamat sa pagdikit, sabi naman niya. Okay. Yan yung next kong titikitan. Si Annabel Pix Vlog. Asan niyo kay Annabel Pix Vlog? Ay, si Joel. Dikit ko na rin si Joel. Apong Jobo. Ayan, okay na, Joel. Okay na yung sa'yo, oh. Ano ka na? 1.05. Play ko muna tong short video mo. Para mag ano siya. Joel CP Tech. Joel JCP. Salamat. Ayan. Ni-play ko tong short video niya. Okay. Okay na. Next. Pag-graduate ko lang ng ano to guys, ano pangalan nito? Si Nob ng 35. Ito, isa na lang po kayo, no. Baka pwede nyo ibigay, isa na lang kay Nob. Play ko muna tong short video niya. Salamat kaibigan Annabel Mix Vlog. Hahanap pa ako ng hindi dikit sa'yo, sabi naman ni Joboy. Apong Joboy, ginuhit ng metong guhit na sana ay malagas. Hindi siguro di malalagas yan kasi ano yan. May mga main team na dumikit sa'yo. At saka ito, nagdidikit din ako. Pinapanood ko yung mga short video niya, no? My heart will go on. Practice lang po. Nagpa-practice pero tinakpan yung mukha niya, no? Ni Dob. Ayun, no? Dali lang. Okay na ako din kay Dob. Isa na lang po sa nakapin. Isa na lang. Basta may guhit la. Okay, tama. Okay na yun, guys. Basta gumuhit kayo, okay na yun. Si Joel, tikit ko na rin. Ay, Joel, ditikitan kita ulit. Ito. Siguro ano ka na yan? Ano ka na? Nasa 1.05 po. Mga ganun.
Genbis! Trip, mega shoutout sa'yo, Genbix. Thanks. Thumbs up. Maraming salamat sa iyong pa-thumbs up. Ilan na ba siya, no? Isa na lang to eh, kay Nob. Ayun, okay na Nob. Nakano ka na pala. 400, dinidagdagan ko isa. 437. Ayan, next natin guys. Kaibigan Annabelle Pix Vlog, pakibaba po yung bahay mo. Okay na yan, kaya ano. Next ano naman tayo. Para yung mga ibang ninja ko, makadikit ulit sa'yo. Di ba? Konti-konti lang. Dan sa nakapin, sabi naman ni Jen Biz, salamat po sa iyong pagdikit. Ma'am Jen Biz, gusto kong makat sa LS mo, kaso ang problema, music ka lang, di ba? Ma'am Annabelle Blix Vlog, pakibaba po yung bahay mo. Please, please, please. Ikaw na yung next natin habang tapos na si Nob. Nob, basta ano ka lang ha. Ayan si Joel. Nandiyan si Joel. Kaibigan Annabelle Blix Vlog, pakibaba po yung bahay mo. Wala na si ano, si pangalan nito, yung kanina. Yung sa sinasabi ni Abong, ang pangalan nito, si Abong Dreamer. Yung taga-ibang lugar. Ala, dapat umakyat ka. Nandito ako sa taas, di ba? O kanina, nandun ako sa live mo, di ba? Kaso ang problema, kasi kapag hapon, Ma'am Jen, sobrang init dito. Sobrang init. Ewan ko yung dumakit ako sa isang LS kanina. Pawis na pawis talaga. Pwede lang talaga ako mga gabi. Ito, hindi tayo medyo pawis na pawis dito. Okay. Okay na. Asan na si Annabelle Biggs Vlog? Nandiyan ka pa ba, Ma'am Annabelle? Ikaw na yung next pipin ko. Asan ka na ba? Sige po. Akit po ako. Basta mama, available tayo. Baba mo yung bahay mo, Ma'am Annabelle Biggs Vlog, para masobran yung kahit konti lang yung sa'yo. Kasi kakatapos mo lang graduation mo, di ba? Kaya kailangan madagdagan kahit mga ilang piraso lang. Please, baba mo yung bahay mo. Nakailan na ba si Nob? O Nob, nakaano ka na? 437. 437 ka na. Ayan, di kita nyo rin si Jen Biz. Ayan, dating ko din yan. Dating member ko rin yan si Jen Biz. Ibaba natin yung bahay ni Jen Biz. Ay, ano naman siguro kayo, di ba? Mag-ano na lang kayo. Go to channel. Ayan, Jen Biz. Ang pangalan nito, asan na kaibigan na Annabelle Mix Vlog? Baba po yung bahay nyo. Wala na akong card, sabi niya. Okay lang po. No problem. Dating member ka pa, nandiyan pa yung bahay nyo. Dali lang guys, akyat muna ako ha. Promote muna tayo. Ma'am Annabelle Mix Vlog, pakibaba po yung bahay nyo. Paging po kay Ma'am Annabelle Mix Vlog. Please, pakibaba po yung bahay nyo po. Please, pakibaba po yung bahay mo. Yun po ang tugon. Pakibaba po, kaya di pa ako nakarin. Okay lang ma'am, no problem. Ayan. Dali lang Ket ko muna itong isa. Mag-promote muna ako. Sa mga nandyan. Ayan po. Promote ko lang po guys sa darating po na July 27. Ayan po yung aking second year anniversary sa YouTube. Ayan, sana po yung makapunta po kayo sa aking second year. Ano lang po guys, simple lang po. Ayaw ko nang masyadong grande yung mga maraming parabola-bola. Ayan po, ito po guys, i-play ko na po ang aking Gear 2 on YouTube. Ayan. Sige, jacket. Ayan po ang aking, huwag niyo po kakalimutan na yung gina-jacket ko na yung mga mga ninja nyo. Sa darating po na July 27 po, ayan po ang aking, Annabelle Mix Vlog, pakibaba po yung bahay mo. Please, ikaw po yung next natin ipipin, okay? Para lahat po kayo ipipin ko kasi, ayan si Oweg Vlog, may ka-shoutout po kayo. Ay, si Joel. Okay, Joel, nandiyan pa si Joel. Sige.
O si ano na lang muna tayo guys, si ayaw yata ni Ma'am Ana, kaibigan Annabel Biggs Vlog. Si Joel muna. Asan yung bahay ni Joel? Hanapin ko sa taas. Joel. Eto. Okay, tapos na po tayo kay Annabel. Nakaano na rin siya, nakaguhit na rin siya, nakailan na rin siya. Sana hindi siya malagasan bukas. Ayun na pala siya. Una muna natin si kaibigan Annabel Biggs Vlog. Magpasobra tayo ng kahit mga ilang piraso dito. Kasi ano siya, kakagraduate lang ng 1K. Pero gumuhit na pala si Joel. Okay lang si Joel. Gumuhit na pala siya ng 2 guhit. Si Joel. Pero ano muna natin guys, magpasobra muna tayo kay kaibigan Annabel Biggs Vlog po. Ayan. Ano to, parang feeling ko, ano to, sa yung live niya parang province. Di ba ma'am, ma'am kaibigan Annabel Biggs Vlog? Yung mga province. Kasi nakikita ko dito yung mga puro isda. Sarap nito, mga isda. Masarap, alam mo ma'am kaibigan Annabel Mix Vlog, maganda pong i-vlog yung mga yung pong mga nasa province, yung mga bundok-bundok, mga ganyan. Tapos yung mga nagtatanim ka, mangingisda ka, ayun. Pero wag lang yung mga aswang-aswang kasi alam niyo totoo lang guys, mga aswang-aswang. Nanonood ako dito sa mga sila, meron silang mga tawag dito, mga vlog. Kasi talagang fanatic ako ng mga multo-multo, aswang-aswang, mga ganyan. Kaya ayun, nasanay na ako. Lahat ng mga ano ko nasa dito, sa ibang ninja ko, puro aswang. Opo, dyan na po yung bahay ko. Alam mo, Ma'am Annabel, maganda pong i-vlog dito, Ma'am Annabel. Kung ako lang po sa'yo, nandyan ako sa Nandyan ako sa sa inyo. Di, province naman po ako, pero mahirap kasi dito, medyo langanin. Wala kasi akong kasama sa Ayan, pang 3 na ako sa'yo, sa Nob, sabi naman ni Joboy. Ayan, si Joboy, nakatatlo na daw siya. Dan, tigit sa nakapin, sabi naman ni si Joel. Ayan. Tigitan nyo muna yung nakaping, guys, si kaibigan Annabel Biggs Vlog kasi po, pag-graduate na siya, tapos nagdagdag siya ng tawag dito. Ikaw yan, host, nakapin na ako. Okay na, nakapin ka na. Kaibigan Annabel Biggs Vlog, nakapin ka na. Next natin si Jan. Si Jan, okay na rin si Jan. Sino ba yung mga hindi pa na-pin yan, guys? Yung mga ko, guys, yung mga... Okay na po, ma'am. Wag mo nang ibaba. Okay na, nababa. Ayun. Ma'am Jen Bis, baba mo yung bahay mo, ha? Baba mo yung bahay mo. Yung short video na lang, Ma'am Jen Bis, para mapuntahan ka nila. Jen Bis, ano na to? Jen Bis, road to 3,000. Kaso, 50 pa ang kailangan. Medyo mahirap yung 50. Hindi pwedeng biglain to. Kung ako, kaya ko tong 3,000 niya. Kaso ang problema, baka malagas. Kaya konti-konti lang. Host, dyan na po yung bahay ko. Nandiyan na, nakapin na. Nasa taas na. Jen Bis. Okay na po, nakapin na po siya. Ayan o. Dito sa taas. Ayun guys, yung may binababa ni Nightfoot ha. Huwag niyo kakalimutan yung binaba ni Nightfoot ha. Please connect ko na sa mga Dali lang. Baba. Abang nandyan po ba kayo, ibaba ko na din yung mga mga super chatter, mga dito, mga tawag dito. Yung mga member, yung super tagal na mag-member sa akin. In almost ilang 2 years na rin, nagpa-member, hindi sila Salamat, Joboy. Nagbabalik ako ulit sa'yo, sabi niya, Ayan. Si Jen Bis. Sino pa ba yung mga member ko dito? Also kay Joel. Salamat sa pagdikit mo, ano ba? Sino pa ba yung mga, nakalimutan ko na yata yung mga si Renel, Inday Mama Vlog. Ayan, sino pa ba? Welcome, Nob, sabi naman ni Joel. Ayan. Si Almin's Vlog, ayan, member ko din yan si Almin's. Matagal na rin sa akin si Almin. Sino pa? Si Kala Isla. Si Kalawan. Sino pa ba yung mga member ko? Host. Okay, sige, ito na lang. Sige. Ayan.
Guys, dikitan nyo muna si ano guys, so si kaibigan Annabel Bix Vlog, kakagraduate lang niya, baka malagasan. Kahit pasobra lang mga isang guhit, pwede na siguro isang guhit sa kanya. Dali lang, i-delete ko muna yung share ko, tapos para updated sila. Share muna tayo. Alam niyo guys, kwento ko na rin sa inyo. Ang dami nang nakagraduate talaga. Yung mga nakagraduate guys, mga nag-LS na sila, monetize na sila. Pero, ayun, masaya nga ako dahil nakagraduate sila, nakamonetize na sila. Payakap po na lang ito. Sino ba yan? Alvin's Vlog. Ay, si Kala. Ayan, pinaba ko yung bahay ni Kala Isla. Yung member. Alvin's Vlog. Wala na pala si ano, no? Si, yung kabaleng ko dito, yung sa Tarlac. Nawala na siya. No? Nag-ibang bansa na pala siya. Taiwan yata. Pumunta ng Taiwan o Saudi. Dan sa nakapin, sabi naman ni Nob. Salamat, Nob. Ma'am Jenbis, nandiyan ka pa ba? Jenbis? Ayan, binaba po ni... Ayan, si Kala nga. Kala Isla. Pala po, payakap na lang po nito, guys, sabi niya. Oo, si June. Nawala na siya. Pumunta ng Taiwan kasi nakita ko yung vlog niya, nawala na. Hindi man kami nagkita eh. Sabi niya kasi magkikita kami, hindi naman siya nag-PM sa akin. Hindi sana nakapunta ako kahit sa SM Tarlac lang. Diba? Kahit ano lang yun. At least kapag nag-collab ka, edi yung mga kaibigan niya, nasa pinapanood sa kanya, edi dikit na rin. Hindi na kami nakapag-meet. Oo, umalis na siya. Nag-abroad na. Diyan ba si Kala? Wala si Kala. Binabalang ni Alvin's Vlog yung bahay ni Kala. Apong Ed. Ayan. Ma'am Annabel, pangatlong ayuda po. Ay, bait naman ni Joboy. Joboy, kapag napagod ka, okay lang Joboy. Okay na ba si ano, siguro kung nakipag-meet kami, tiyak kasama ka. Oo naman. Di ba sabi ko sa'yo, Alvins, nung isang araw sa Bundok Arayat, sabi mo sa akin, kaso wala, hindi nangyari, hindi natupad. Lalo na ngayon, Alvins, vlog, hindi na maselan dito sa, ano, sa Tarlac, sa Pampanga. Hindi na maselan ngayon. Hindi na maselan. Kahit mga baby nga, ano, mga baby na ano, guys, pwede na sa bus. Pwede na sa bus. Pwede na silang ano, kaya ka po kay My Loves, pagbalik po yan, sabi niya. Oh guys, yung binaba ni Alvin's Vlog, yun po si, ano, si Kala Isla. Member ko din yan. Pato Ed. Renel Santos, sarang dikit. Ayun, salamat sa pagdikit kay Renel Santos. Madam Rose, nandiyan ka pa ba wala, Madam Rose? Dinidikitan kita, Madam Rose, ha? Ewan ko kung nakikita mo yung mga tikit ko sa'yo. Tapos, Madam Rose, yung sending support from Kapugi sa akin yun. Alam niyo na pag pumupunta ako sa mga live or mga premiere, laging ganun ginagawa ko. Sir Joel, okay na yung Sir Joel yung sa'yo, ha? Okay. Tapos na ba si kaibigan Annabel Bix Vlog? Ay, namigit na ba? Okay na pala si Annabel. Kwento na akong kwento. Next natin guys, sino ba yung si Madam Rose? Nandiyan ka pa ba, Madam Rose? O sige guys, sagot lang po Ito po, please, connect muna kayo dito guys. Ito guys, ito yung mga never ko makakalimutan. Yung pong binaba ni Nightbot kay Gem Builders. Ano lang kayo, mag-comment lang kayo dyan guys. Okay na ako dyan. Yung mga nakapin guys. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, yung 5 guys. Dikitan nyo yan guys. Please. Ma'am Annabel, okay na po. Nakatatlong dikit na po. Okay na ko yan kay kaibigan Annabel Flix Vlog. Nakaguhit ka ng isa. Okay na yun. Maraming salamat kay Joboy. Nagluluksa pa kasi kami. Namatay namin kasi. Nakita ko nga. Alvin's Vlog nakita ko. Na ano mo nga, na vlog mo nga yun. Ganun ba host? Pwede na baby. Pwede. Akong dreamer, pwede na po yung baby na
from Tau, pwede na magbiyahe. Nakikita ko kasi nung isang araw nung pumunta ako kay Apo Julie nung time na yun nung ano yata yun, yung concert, sumakay ako ng bus. Ayun, may sumakay na bata, baby. Tapos dandikit na po kay binabali night boat. Maraming salamat Joel ha. Madam Rose, salamat po Madam Rose, si Nob, nandiyan si Nob. Si Almin's Vlog. Cory Bisdak, nandiyan pa si Cory Bisdak guys. Nakita nyo rin si Cory Bisdak. Ako nang magbaba ng bahay ni Cory Bisdak. Ito, supportive din si Cory Bisdak. Nakikita ko sa LS ko to eh. Baba natin, tsaka si Cory Bisdak. Baba ko, sige si pati, sino ba yung mga hindi ko ba na ano dyan? Si Genbis. Genbis, nandiyan ka pa po ba? Genbis. Genbis, ayun si Calvo. Ayan, sabi niya. Sabi niya pong Joboy. So, itinan may lagasan niya. O, sige. Arang, Sir Edward. Oh, guys. Okay lang, guys. Tuloy na sa akin yung arang. Pandagdag. Ayan. Walo na mo mag-graduate na. Yun, Yun na mag-graduate ng 8. Ikay, kaibigan Annabel Chris Vlog. Tignan mo. Si Annabel ba? Si Annabel? Bangkanita Moni na yun. Yun pin. 8 na mo mag-graduate na. Sino nga, Kalbo? Kalbo, sino? Kalbo, sino? Si Bangkanita Moni na. Ayan guys, yung nakapin muna guys. Dikitan nyo muna yung nakapin. Okay, salamat sa mga nagdumikit sa nakapin guys. Edward lang kayo. Asan si Binabani Almin's Vlog? Si Kala, ito. Wala siyang short, ito short. Ala, si Kala, hindi mo na nakitang pupunta sa LS ko? Anong nangyari? Busy kaya si Kala? Busy ba siya? Pangalan ito? Almin's Vlog. Ayun, nandiyan pa si Sir Rami. Sir Rami, okay na sa'yo. Kumihit ka na rin kanina. Di ba nabawasan ka? Pero okay na ngayon. Sana di na malagas. Salamat team pa, BG mo. Nakailang oras na ba tayo? Naka 1 hour and 19 minutes. Ayan. Sobrang busy niya, Ed. Nagtatamsak lang yun. Sige. Sino nga? Itna mo. Sino nga siya? Calvo Nation, may pikat na ako kaya nga, sabi niya. May pikat na ako kaya nga. Dakala, salamat kapatid. Welcome po, Sir Ran. Salamat din po kitang palipad ko, Salamat. Ma'am Twins, Adana, mega shoutout po, Ma'am Twins. Nandiyan na si Ma'am Twins. Ma'am Twins, salamat po sa iyong pagpasok. Ayan, tusok, salamat. Okay, tapos na po ba tayo guys sa nakapin? Guys? Please, sa mga ayuda nyo guys, sa mga alagad nyo, tigitan nyo na lang po. Please, ayuda nyo na lang. Mag-hashtag kapogi lang kayo doon or hashtag Edward, okay na yun. Para alam nila guys na nag-support ako. Tapos, dami kong mga bagal ni Rhea, sabi niya. Salamat host sa lahat. Welcome po, Ma'am Twins Andan. Ma'am Twins, okay na ba yung banana mo na hindi ka po ba nalagasan? Joboy, kaya ba yung Calvo Nation? Kaya yan apong dreamer. Sa kanya yan, yung mga kalbo. Kalbo, sa kanya yan. Ay, Diyos ko, si Apong Joboy. Ano yan, parang mahilig sa TikTok. Kaya nagkakaano kami sa TikTok. Kakuya Inisoy, 8 na mo bang kanita road? 6K ni WH. Talaga? Sige, dikitan ka. Sana all, ang daming channel Ayan, 95 na Dikitan ka, ma'am. Dikitan ka, sige. Didikitan ko sila. Ayan, si Calvo. Asan si Calvo? Si Nob. Dikitan ko na rin si Nob. Ayan, 442 Nob. Sisisakan awan ng account.
Ayan. Dali lang, Madam Rose, ha? Asan si... Kalbo, pakibaba, may pining bahay mo, Kalbo? Kalbo. Ayan, si RMR. May shoutout sa RMR TV. Ayan. Si Madam Rose, hindi kita nakita, Madam Rose, ha? Ayun, bumuhit ka, Madam Rose. 1.35 ka. O baka naman gumagala ka, Madam Rose. 1.35 ka na. Nagdikit po ako sa inyo. Dali, lagyan natin ng jacket si, ano, si Rail Vlog. Ayan, maraming salamat po sa mga dumikit po sa akin, guys. Pumuhit din ako. 6.21 na ako. Maraming salamat po, guys. Sana hindi tayo malagasan. Bukas. Nilagasan ako kagabi. Kagabi, ang pangalan nito? Sir Rani, may lagasan ko na pingi. Twin Andana, nalagasan ako kagabi. Ay, kahapon na pala. Siguro mga 20 lang. 20 lang yung lagas ko. Pero okay na, nagbalik ulit. At yun ay kaluguran ko. Oo nga, nakita ko nga si Rage Vlog. Salamat, salamat. Pumunta ako dun kanina dun sa birthday. Pumunta ako dun, nakailang kanta ako dun eh. Binaklas main ko sa'yo. Bakit? Binaklas main ko sa'yo. Bakit mo binaklas, Ma'am Twins? Balik ko now. Kaladan. Maraming salamat, Joel, ha. Yung nakapin, guys, please connect nyo muna yung nakapin. Kahit mga ninja, please, okay lang po. Dikitan nyo na lang po yung nakapin. Kahit ayudahan nyo na lang po. Na galing po kayo sa akin. Kasi, guys, lahat yan, guys, mga tumulong sa akin. Actually, may kulang pa dyan eh. Pero hindi ko lang nalagay kasi. Yan po yung mga malaki po yung naitulong sa akin sa buhay ko. Hindi na sa buhay ko, siguro sa mga, siyempre, mga needs, mga yan. Mga sa needs ko. Okay, maraming salamat po sa mga nandyan. 6 million. Asan na yung dinidikitan ko si Joboy? Ayan si Joboy. Apong Joboy, ano na yung sa'yo ha? 95. Huwag ka maglala. Pag-graduate ko ng 1,000. Lang. Switch account lang ako. Apong Joboy. Joboy. RMR, baba mo yung balay mo, RMR. Please, RMR, pakibaba mo yung balay mo, RMR. Ayan, 996 na yung kalbo. Sana all para ko mo channel. Natulog ako. Anak ko ang nandun. Siya ba? Anak may apong Rani eh. Ayan. Si Nob. Nob, ano ka na Nob ha? 442 ka na Nob. Walwal, may kasyara sa'yo Walwal friends. Next naman, sabi ni, bakit naman Walwal? Walwal, bakit? Walang ginagawa si Lolo kundi maglagas. Ayan. Asan na yung binaklas? Ayan. Wanak Kate. Kit Kevin. Kakulit na Kabibo na. Sobra bibo. Kantanan din Kit Kevin. Ayun, nandiyan si Ma'am Rhea kanina. Nakita ni Ma'am Rhea. Baba may pin, Joboy. Okay na ba yung nakapin, guys? Ayan, si Joboy 997. Ayan, dikitan ko na rin si Joboy. Ayun, nakagraduate din yan si Walwal. Nakagraduate siya ng 1,000. Pero di na naman nilagasan si Walwal. Team YouTuber Solid, maraming salamat sa inyo, guys. Tama ka dyan. Pinaklas talaga. Wala naman akong ginawa. Di wow. Sabi niya, Ayan. Sige, ipin natin yan. Saglit lang. Didikitan ko muna to. Apon Joboy, yung sa'yo, ha? Okay na ba yung nakapin, guys? Dali lang. Ayan si Rhea. Maraming salamat po, Ma'am Rhea Vlogs. Dali lang guys pag-graduate muna natin si Calbonation bago natin ipin yung binaba niya, Ano lang to guys, si Calbonation, kulang na lang siya ng 3. 3 na lang po. Please, 3 na lang po kay Joboy, Calbonation. Sige, tutulong din po ako dyan. Calbonation, bibigyan kita ng ayuda rin. Maraming salamat po kay pangalan to, si Rhea Vlogs. Mamaya may surprise po ako sa inyo.
Ayan, isa na lang guys, isa na lang kay Joboy, isa na lang. Dali. Akit muna ako yung StreamYard. Walwal Prince, nandiyan ka pa ba Walwal Prince? Nilagasan ka pa? Okay na ba yung sa'yo? Hindi na siya nilagasan kasi 1.1K na yung sa'yo eh. Akit muna ako guys ha. May, siyempre, yung mga nagpalipad dyan, may ano yan, may libre, may free. Ayun, ito po para sa'yo, no? Ayan, may pasabog po ako para po sa iyo yun sa mga nagpalipad ngayon si Ma'am Rhea. Salamat po Ma'am Rhea. Bago natin kay Ma'am, si Ma'am Twin Adana, may jacket na po kayo. Bago po lahat guys, gusto ko po sanang tulungan muna natin si Walwal Prince po. Please, ano lang siya, kulang na lang po siya ng 7. Pakitikitan po natin guys, ito po yung bahan niya guys. Ibaba ko po please please. 7 na lang po para makagraduate po siya ng ano. Please po, pakisuyo na lang po guys si Walwal Prince. Walwal Prince. Ano na lang po siya, 7 na lang po yung kulang. Ipin ko muna, nakagraduate na rin si Calvonation. Salamat Calvonation na nakagraduate ka na. Ayan, maraming salamat po Twin Adana sa iyong palipad Ma'am Twin Adana. Guys, bago pong lahat guys, bago ko ipipin yung kay Ma'am pag-graduate muna natin to guys. Para makagraduate po siya kasi ano na lang, ilang beses siya nalagasan. Pero ngayon siguro hindi na malalagas yan kasi maraming tumutulong dyan si Sir Rani. Alam po naman si Sir Rani, tsaka si Ma'am Andana, nandyan si Joboy, maraming alagad din to. Si Mim Twin Adana, alam po may alagad to, marami din si Ma'am Adana. Tsaka si March Paulo, may kasyaro sa March Paulo, si Joel, Sir Rani salamat po sa Real Vlog, maraming salamat din po sa impalipad. Pero bagong lahat guys, please padak muna natin yung nakapin kasi kulang na lang po siya ng 7. Ako po yung nakikisuyo po sa inyo guys, please. Ayan, kulang na lang po siya ng 6. 6 na lang po. Please, please. Paki-subscribe niyo muna po itong si Walwal Prince. Maraming salamat po guys. Dahil nagpalipad si Ma'am Dinandana. May pasabog po ulit tayo guys. Okay? Wait lang po natin March Paulo, maraming salamat po Ma'am March Paulo. Ayan, matagal ko na rin kaibigan niya. Kwento ko na rin guys. Si March Paulo, ilang beses siya nakagraduate, siguro mga 20 times, hindi siya makagraduate ng 1,000. Dahil paulit-ulit siya nakakalagas-lagas noon. Ayun. Pero bago lahat guys, may nagpalipad po si Twin Andana po, nagpalipad po dahil nagpalipad siya. Ito pong para sa
Ayan po guys, ayan po ang ating guys, salamat po sa susuklian ko po kayo sabi niya. Guys, promise sabi ni Walwal. RMC14, maraming salamat po sa pagtamsak at pagdikit po. Ayan, bigyan natin ng jacket. Out muna ako dito sa StreamYard. Ayan. Pagkatapos po ni Walwal Prince ng mga 1,000 guys, ipin po natin yung mga nagpalipad guys. Okay, Metro Bank ni Twins, maraming salamat po. May pa sobra nasa nakapin. Sige po, maraming salamat po. Ma'am Adana, maraming salamat po. At saka kay Sir Rani, kay Ma'am Rail. Salamat din po Joboy, salamat Dakala, salamat Joboy. Nobs, nandiyan ka pa ba Nobs? Si Nobs, ayun nandiyan pa si Nobs. Marge Paulo, nagbaba ng kanyang bahay tapos na nakapit. Asan yung binaba ni Reed? Asan yung bahay nila? Ito. Tapos na ba kayo sa nakapin? Ayan, 1,000. Pagpasobra lang tayo guys ng 1K. Ay, 1K. Magpasobra ng isang guhit kahit mga 10 lang. Okay, maraming salamat po nandito pa siya. Si Jan, nandiyan pa ba si Jan? Paring Edward, okay na yan. Salamat sa tulong. Alam mo naman, Walwal Friends, di ba? Alam mo naman pag kailangan tulungan. Nob, taga Davao City ako, sabi ni Walwal Friends. Pasobra natin ng isa. Maraming salamat sa mga pasobra. Tapos, ipin ko si yung, dali, baka mawala na yun Yung binaba ni Reed. Wala na yata yung binaba niya. Patay tayo dyan. Angel ni Twins, may kasyarat po kaya kay Jane Marie Fernandez. Maraming salamat po sa iyong Angel. Ayan, si Madi Telpa, may kasya sa iyo bigyan tatlo. Ito, Sir Rani, ganito po ba yung sinasabi mo, Sir Rani? Alam mo ba yung Sir Rani, nakita mo na yan. Alam mo na, yung mga nandyan. Ayan. Walwal, nakatakot Hindi ko maintindihan yung sinasabi mo. Okay, Edward, pakisabi na balikan ko silang lahat. Ayan po, pinapasabi po ni Walwal Trains, babalikan po daw lahat ng mga dumikit sa kanya. Yung short video niya po, okay? Ayan. Okay na, maraming salamat po. Ayan, okay na. Reed, pasuyo na lang yung binaba mo kanina, yung kay Ma'am Andana, at saka kay sayo. Ma'am MJ, may kasara sa'yo Ma'am MJ Vlog. Ito na sila, yung mga mabait na baby na mga bata. Bata pa yung bahay. Pakibaba po Ma'am Reed, yung binaba mo kanina, pasuyo na lang. Ipipin ko po yun. Yung kay Ma'am Twins, kay Sir Rani. Para isang pin na lang po siya. Kasi yung mga nag-super chatter dyan. Ayan, may shoutout po kay MJ Vlog. Nakita ko to si MJ Vlog. Thank you so much, MJ Vlog. Asan na si Ma'am Rhea, nandiyan ka pa ba? Walwal, pangatlong ayuda ko na sa'yo, short mo, sabi niya. Tingnan natin si Walwal. Oo, na nga siya, 1.01 na siya. Salamat po sa mga dumikit. Thank you so much. Asan na? Sir Rani, asan na po yung binaba niya, yung super chatter kanina? Isang pin ko na lang po siya para isang pin. Nakalimutan ko na. Nasa taas na siya Pasuyo na lang po. Asan na yung binaba niya? Raid. Asan na? Ay, ito. Ayan. Guys, pasuyo muna guys yung tatlo. Ayan, yan guys? Yung tatlo na yan, sila po yung nakilala ko na Joboy TV, bakit pala akong merong laptop? Ayan. Basta guys, yung mga nasa taas, yung mga super chatter ko guys, ayun po. Pakidikitan muna sila guys. Kahit dagdagan nyo kahit mga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hanggang 1 guhit na lang guys. Okay. Well, ayan, magbabasa muna tayo ng mga comment. Ayan, okay na po. Maraming salamat si Reed Vlog to, kaya si Sir Rani. Rhea, Rhea. Guys, pasuyo muna yung nakapin guys. Please. Pasuyo muna yung nakapin yung ating mga super chatter. Pakitikitan muna, okay? MJ Vlog, baba ka na lang ng bahay mo dyan, MJ Vlog. Ayan, basta baba lang kayo ng baba, okay?
Walwal, madali lang ang WH basta may laptop ka lang, sabi niya. Ibig sabihin niya, walwal, anong reason bakit para makabili na? Huwag ka nang bumili ng laptop. Hindi, wala kasi siyang laptop. Joboy, wala siyang laptop. Guys, sa mga po dyan, sa mga, ako na rin po yung manawagan. Sa lahat po ng mga meron pong mabubuting loob dyan, kung meron nagpe-play po kayo guys, paki-play na lang po si Walwal Prince, ayan. Ano pa lang yung ano niya, yung WH niya, nasa 800 pa lang po siya, pero nakagraduate na siya ng 1,000. Sa lahat po ng mga meron pong puso, paki-play po si Walwal, ayan. Ako na po yung nakikiusap. Ayan si Angel ni Twin sa sobrang nakapin, sabi niya. Okay, ganda pala to. MJ Vlog, palablab po, sabi naman niya, para turuan kita kung paano ka magbuo ng WH mo. Wala siyang laptop, Apon Joboy. Ayan, basahin ko muna to para hindi ko nabasa yung iba. Salamat po sa papin, sabi naman ni Sir Rani. Welcome. Ayan, sa welcome. Ikita niyo muna yung nakapin guys, okay? Please. Ayan, babasa muna tayo ng mga comment, baka magalit. Ayan si Mia Jean Vlog. Dear Dan Tamsak. Salamat sa mga Tamsak guys. Ayan, meron po tayong 121 Tamsak. Thank you so much po sa 121 Tamsak. Okay? Paring Edward, wag na. Uy, nakakaya. Wag kang mahiya. Walwal friends. Kung mahiya ka, walang mangyayari sa'yo. Kaya ako kinapalang. Di ba, sumayaw ako dyan. Sumayaw ako sa mga Sumayaw ako. Wala akong miya. Bahala sila kung anong gusto nila sabihin. Basta ako, nag-i-enjoy ako kung anong gusto kong gagawin. Yun, basta importante, wala kang ginagawang masama. Okay? Sabi ko nga, Walwal, kung mayroon kang lang para maturo. Sabi niya naman ni Joboy, kung meron ka lang daw laptop, matuturuan ka niya kung meron kang laptop. Pero kung walang laptop, okay lang. Yun ang sinasabi ni Joboy. Marge Paulo, ayan po, pakisuyo po na lang guys si Marge Paulo. Yan po, kaibigan ko po rin si Marge Paulo. Long year na rin. Matagal na rin yan. Monetize na rin guys. Ilang taon na rin siyang hindi naka 1,000. Di ba? Marge Paulo. Si Joel. Yan si Joel na nakita ko sa LS ko kanina umaga. Maraming salamat po Joel. At saka yung si teacher. Di ba si teacher? Ano ba yun? Si teacher? Dan Tamsak. Dating ticket sa mga nakapin. Salamat po, Sir Joel. Kilala mo yan. Diyan kita nakilala, di ba? Joboy, okay. Sabi naman niya, Si Nob, guys, dikitan nyo rin si Nob kasi medyo maliit pa yung bahay niya to. Kasi tinikitan ko na rin to ng 444 na rin yung bahay ni Nob. Alam ko kaninang pumasok siya dito nasa 422 yata. 22 ka ba? 422 ka ba, Nob? Tama ba ako, Nob? Ayan. Tapos, siyempre yung mga nandyan, Joboy, ako turuan mo din. Sabi naman ni MJ Vlog, ayan, palablab to daw siya. Pero bago lahat guys, please, punak muna kayo nakapin. Mia, baba mo lang yung bahay mo mag-aayuda ako. Walwal Prince, ayan, Joboy, sige, salamat naman po. Sabi naman niya, Ayan, magdidikit ako. Kasi ito, hindi ko pa inayudahan itong mga to yung mga nakapit. Ayan, nayudahan ko na rin si MJ Vlog. MJ Vlog, meron ka ng 586. 586. Next. Ay, nilagasan yata ka. Nilagasan ka ba, MJ? Ayan si Rani. Dikit ko na rin si Sir Rani. Ayan. Dikit. Hindi na ako magbabakas. Si Red, si Ma'am Rhea. Dikit ko na rin. Ayan. Ayan. Comment ako dito. Guys, please, tigitan nyo muna guys. So yung nakapin, wala pang nakapin. Please, connect muna kayo guys. Please na nakapin. Ayan guys, maraming din mga nag-aayuda po yan. Apong dreamer, si Kai Walwal. Ayan, kalugurang kaya na buong dreamer. Kaya hindi pa siya Jeopard Gargoles, may kasyara sa iyo. Ayan, bigyan natin ng jacket. Walang jacket. Dali lang. Guys, please, connect muna yung nakapin, guys. Yung tatlo na yan. Yung super chatter, guys. Please, connect muna tayo. Kahit lagyan nyo ng mga, ayan, dikit ko na si Jeopard. Dikitan ko muna siya. Ayan.
Ito ako sa short video mo na Buhay Bukid. Ito masarap to. Ano to, mangga? Pipino. Pipino na may, hindi ko pa na-try ito. Mukhang masarap to guys, oh. Pipino siya na may ano, pipino siya na may daing. Tapos nilagyan niya ng ano, ng betchin ba to? Pipino, kamatis, tapos lagyan mo ng bago. Ang sarap nito, oh. Mukhang masarap ulamin. Oh, di ba? Sarap ulamin. Mga to, mga mukhang province to eh. Dikit na ako sa'yo ha, Shepherd. Ayan, dikit ko na rin to siya. Ayan. Ano pong dreamer na ano po ita? Sabi niya. Marge Paulo, dan dikit sa Ramsey. Salamat sa pagdikit na Marge Paulo. Babalik yung mga yan. No. Saan ka sa Davao? Ka nakapunta. Joboy, salamat sa lahat hanggang sa muli. Sabi niya. Alis ka na ba, Joboy? Walwal Joboy TV. Salamat. Ingat ka. Sabi niya. Salamat. Ayan. Sino ba may mga nandyan? Pong dreamer na ano ita? Ayan. Dali, didikit muna tayo. Dikitan ko muna tong si ano, yung mga nakapin kasi tumulong sa akin mga to eh. Si Red. Ayan, dumikit na sila no. Mag-comment ka lang kayo sa sa mga video nila Marge Paulo. Para bumalik po sila. Si Red, dikitan ko na rin si Red. Si Ma'am Rhea pala, red na akong red, Rhea pala, Rhea. Si Ma'am Twin. Ayan, dikit ko na rin si Twin Andana. Twin Andana, dikit ko na rin. Manyaman Joboy, pong dreamer ita, sabi niya. Harang ho. Salamat sa pagharang ha. Kung maraming ano siya. Wag mo lang walwal, wag ka muna magdikit walwal ha. Para ano na yan. Okay na yan, walwal. Huwag ka muna dumikit. Huwag ka na matigas ang ulo ha. Tamsak tikit kay Sir Rami. Sir Rami. Sino pa next natin? Si Rhea. Ayan, tamsak tikit. Tapos, ako magbabakas dito. Si Twin. Twin Adana. Okay na rin. Next. No, pakibaba. Ma'am Gina, may ka-shoutout mo, Ma'am Gina Lakman. Walang harang bro. Pero po, may harang po yan. Jamila Ali, kumusta na ka? May kapag-graduate na ka ba? Jamila, may ka-graduate na ka? Parang Edward, hindi na muna ako. Huwag ka muna magsukli. No, pakibaba mo yung bahay mo ha. Si MJ, dikitan ko na rin si MJ. Ayan, MJ, meron ka ng 500. Gawin kitang 600. Kaya ko to. Kaya natin tong pag-graduate si Mia Jean Vlog para makagraduate siya ng 600. Pero bago pong lahat guys, please kunak muna yung nakapin guys. Please, pasuyo na lang po yung nakapin. Ano yan? May ka-graduate na ako. Good, very good. Good luck. Congratulations, Jamila Ali. I-work na lang yung mo niyan, yung double ways mo. Jamila, balo mo na Jamila. Okay, Jeopard, Gargoles. Tapos na po, sabi niya. Ayan, Nob, dikitan kita ulit. 446. Okay. Ma'am Gina, maraming salamat po, Ma'am Gina. Kumusta ka na, Ma'am Gina? Dikitan ko muna tong mga nasa taas ng mga nakapin. Ma'am Gina, wala na akong may ticket sa'yo. Lahat, tinikit ko na Ma'am Gina. Pero yung may mga bagong kaibigan dyan, Ma'am Gina. Wow, galing ni Nightbot, may eyeglass. Alam nyo guys, itong kwento talaga. Kaya, kapogi. Kasi nga, lagi ako may salamin, di ba? Kaya, yung mga Nightbot dyan, meron mga salabin. Kaya ito talaga yung salamin ko. Kaya, ilang beses ko nang napagawa to guys. Nasira na nga to,
Ito, alam niyo guys, kwento ko na rin sa nasabi nga ni ano ni Mami Gina, ay ni Ma'am Gina. Kwento ko na rin sa inyo. Kasi ito guys, ito yung nung nagsahod ako, ito yung unang-unang binili ko sa sahod ko. 1,000 to, 1,000 tong salamin na to. May sentimental value din to, kaya ilang beses nang nasira to, nasira na, nawasak na nga siya, ayun nagguhit, 2 guhit, ayun Pinaano ko lang to, pinarugby ko lang to, rugby, yung tawag doon, stick glue, anong tawag doon? Yung pandikit. Kaya yun po ang kwento nito guys. Okay na po tayo sa nakapin guys. Please connect po sa nakapin. Tikitan nyo po please. Pakisuyo na lang po guys. Yung mga nakapin po, patikitan po. Ayan. Nag-aayuda rin yan mga yan guys. Ayuda rin si Rhea. Tikitan ko na rin si Rhea. Tuwin Adana. Tamsak tikit na rin. Ayan si Nob. Ano sabi ni Nob? Ibenta mo yan bro. Ay wag na Ma'am Gina. Wala nang bibili dito Ma'am Gina. Ano na lang to? Tira-tira na lang to kasi sira na. Ayan 448 ka na. Jami, ang tawag dito, baba mo yung bahay mo, sira ba yung mata mo? Hindi sira yung mata ko, parang ano lang to, pang pogi points. Pang pogi points. Wala ako, hindi sira yung mata ko. Hindi sira, Walang sira yung mata ko. Nakikita ko yung lahat, ayun may mga pogi, at saka magaganda dito. Yung mga malago. May mga malalago dito, at saka gwapo. Asa na ba si MJ? MJ, 591 ka na MJ. Nandiyan pa ba si Jan? Random editor, may kasyara sa'yo, random, pahingi pong banana sa Sige, baba ka lang ng bahay mo bigyan kita ng Ayan, done na po kay Julie Flores Fran, sabi ni Secretary. Salamat po, Ma'am Rhea. Ma'am Rhea, kilala mo yan, di ba? Yung pinapunta ko ng isang araw sa live ni ni Ma'am ni Ma'am Andana, Apogi. Yung background mo, paano yan? Anong background? Ano to? Green lang to? Green lang to. Green na pinapintura. Apong may kini, may kasyara sa'yo. Asa na yung bagong pasok dito? Yung naghihingi ng ayuda? Sino yun? Ayun si Random Editor. Random Editor, may jacket na po kayo? Random Editor, ano pa yung bahay mo, Random Editor? Ayan, pag nagbaba po ng bahay si May Kenny guys, short video, please, pakitikitan nyo rin guys. Mga yan, mga kaibigan ko rin. Huwag ka magalala, MJ, tikitan kita, okay? Jamila, StreamYard pala, akala ko pwede sa live. Ayan. Tikitan nyo muna yung nakapin guys ha. Please. Mag-aayuda na po ako guys. Ayuda. Apong may Kenny, dagdagan kaya rin ka na Dagdagan ko rin yun sa'yo. Ayan, dadagdagan na rin tong si Jamila, dagdagan mo na rin, dagdagan mo itong name para mag-graduate niya. 600. MJ. And MJ, 592 ka na MJ. 592. Tapos si Ma'am Twin, Adana. Kitang ko muna to. Hindi na ako magbabakas. Si Rhea, okay, tikit. Ay, Ma'am Rhea, okay ka na. Gumalaw ka ng isang guhit. Gumuhit ka na rin. Si Dimple Sakura Vlog, may ka-shoutout po, Ma'am Sakura. Secret akong may kini, sabi niya. Ayan si Random Editor. Ay, si Random Editor, ano siya? 489. Ayan, 490 ka na. Random Vlog My Tooth. Vlog My Tooth, idikit mo yung main mo sa akin para updated ka sa akin. Ito pala, nagtuturo pala siya ng how to send PayPal money, mga to. Pero nagpa-viral yung mga video niya guys In fairness magaling to.
magaling magpa-viral to. Turo mo nga ako paano magpa-viral ng video. Pero ang ano nyo lang guys, 14 video lang. Pero lahat viral. Mga 1,000 sila o mga 10 days before. Sige bro, salamat. Huwag kang maglala. Ipapagraduate kita, okay? Basta baba lang kayo ng bahay dyan, okay? Pakisitikitan din si ano si Random Editor, si MJ Vlog, si Mikeni Abe. Maraming salamat po sa inyong dumikit. Guys, huwag kayong maglala. Sure ball mga to. Hindi po sila mga budol. Ayan yung nakapin, lalong hindi budol to kasi bagong kaibigan ko to sila kasi binigyan nila din ako yung ayuda tapos ayun, umakyat nga ako sa kanila. Ayun. Dimple Sakura, pwede po kayo magbaba ng bahay ha. Maraming salamat po daw sabi niyo ni Mikeni Abe. Dali lang. Ayan, bago po ang lahat guys, bago umalis yung mga tao dyan, kasi it's time to promote my second year anniversary. May Kenny Abe, dan dikit na po sa'yo, hindi na ako nag-yung. Mga ano yan, mga alagad yan, apong may Kenny. Yan, lahat, yung mga nakikita mo mga ninja, mga yan. Yung mga nakapin yan. Sila yung nakapin. Dali lang ha. Okay na rin, gumuhit na rin sila na isang guhit. Dali lang. Aakyat ko lang to. Apong may Kenny, kung gusto mo umakyat, sabihin mo lang apong may Kenny ha. Okay. Bago po ang lahat guys, nice ko lang po ulit mag-promote sa inyo at sana po makapunta po kayo. Kahit mga konting palaro, konting pabigay lang po sa lahat ng mga nagsuporta sa akin mula 1 taon hanggang 2 taon. Ito po guys ang aking promotion. Year 2 po sa YouTube. Ayan po ang aking promotion. Ano po yan guys, sa July 27, 8 p.m. Philippines time. May promotion ko rin habang maaga. At open po sa sponsor, sa mga dyan, may mga mabubuti po, kahit 200, 300. Okay lang po. Para makatulong po tayo sa lahat ng mga viewers. Hindi lang sa viewers guys. Sa lahat din po mga nandyan, members, baba ko ng Gcash ko. Sabi niyo. Oh, Jamila, basta sa palaro. Yun po yung aking year 2 sa YouTube, sa mundo ng YouTube. Bago po ang lahat guys, nais ko pong mag-promote din. Tomorrow po guys, meron po akong LS. Meron po akong kasama dun sa kantahan po. May special guest po ako bukas, si Max and Mark. Magaling pong kumanta to. At si Julio Flores Franz, ang aking resident singer every Monday. Ayan po guys. Okay na po ba tayo sa nakapin guys? Please connect po nakapin. Tapos na po tayo para ibang naman tayo, ibang dimension, ibang pin natin. Okay? Salamat po sa lahat. Ma'am Gina, maraming salamat po Ma'am Gina. Tignan niyo si Ma'am Gina guys. Please connect po Ma'am Gina. Okay. Dali lang ha. Magpipin muna tayo. Okay na tayo sa nakapin. Sa lahat po ng mga dumikit po sa nakapin, salamat. Ayan, may Gcash din ako pogi. Walwal. Basta birthday mo, alam mo na, birthday mo. Di ba? Ipapaayuda ka. Okay. Asan na si pag-graduate muna natin to si Jamila, ay si MJ. Si MJ guys, road to ano ba si Jamila? Baba ko din yung bahay ni Ma'am Gina guys ha. Dikitan nyo, nagpapa-Gcash din to. Si guys, Jimia Jean Vlog, kulang na lang siya ng 8. 8 na lang para maging 600. Walang ano man bro, sabi niya man yan. Kapatid, matutod na ako, maraming pabukas. Sige po. Takal pong salamat kay Sir Ran. Tikitan muna natin yung nakapin guys, road to 600 po. Guys, please. Ma'am Gina.
Si MG na guys, tikitan nyo guys ha. Ano to, nagpapa-Gcash to. Mababa na yung 100. Guys, please, connect to Gina. Ma'am Gina. Ito. Ano, walwal, ano lang to? Pintura lang to. Ang tawag dito? Pader lang yan, tapos pininturahan lang. Ito guys, ano din to? Katas din ng YouTube, tapos may tumulong sa akin na pinagawa. Ayan, hindi ko na kailangan i-mention. Alam na nila yun. Nandyan lang sila na nakabantay. Ayan si Random. Random! Mamaya ibaba mo yung bahay mo, papagraduate ka namin. Pero bagong lahat guys, please, pakigraduate muna natin ng ano to. Ng, ano ba si MJ? Ano lang, 7. 7 na lang siya, 7. Tigitan ko na, try ko tigitan si MJ. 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 Random, mamaya, i-ano mo yung bahay mo ha. Gina, salamat. Ayun, Gina, done daw, sabi niya. Ayan, ano ka na, 500. 594. Ayan, no, tamsak tikit kay from Rhea Vlog, sabi niya. Yan, kay ano yan, kay Ma'am Rhea Vlog yan, yung alagad ng mga yan. Yung mga dumikit na yung nakapin kanina, yung tatlo. Siya yan, mga alagad niyan. Okay? Random editor, mamaya, ibaba mo yung bahay mo ha. Pag-graduate ka namin ng ano. 500 ka ba, di ba? 500. Mangko pa, BG lang. Sige, sige, Jamila. Mangko pa. Ako nga, kumain na ba ako? Di pa yata ako kumain. Ako host, road to or nowhere. Wag nang tigitan, sabi ni Apong Dreamer. Oh, supportive lang yan. Supporter lang yan. Dan sa nakapin na tato kanina. Salamat, Nob. Salamat. MJ, thank you sa mga dumikit sa mga kaibigan ko dyan. Si Kuya Ronnie, saka Twin, Rhea, ayan. Dikitan muna natin guys nakapin. Ano na lang, kulang na lang 6. 6 po. 6. Dikitan ko nga to. Guys, please po, pakiconnect po yung nakapin sa mga ninja po dyan. Dagdagan nyo ng ano to si MJ Vlog. Ayan, MJ Vlog ha, dinikitan ko na rin kita. 595 ka na, MJ Vlog. Bingo bro, sabi niya. Oh, bingo pala. Bingo. Yung bingo niya guys, mga A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, W, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yung mga ganun guys, kay Madam Ma'am Gina. Babingo na, Ate Gina. Ayan si Ma'am Gina. Ano yung babingo yan? 100 pesos, agad-agad, di ba? Saan ka pa makakira ng 100? Dali lang, dikitan ko muna tong si Mia. Andiyan ka pa ba, Random? Random ha, ibaba mo yung bahay mo. Pag-graduate kita, okay? Masaya na ako na nakakapag-graduate yung iba dito. Masaya na ako. Actually, marami na rin nakagraduate ng 1,000. Masaya din ako na nakakapag-graduate sila. Okay na, Mia, meron ka ng 596. Asan na si ano? Si Sally, ako sa bingo, sabi ni ano. Ayan, punta mo lang siya, ano. Magpapalaro ka sa Graniles mo. Oo, magpapalaro ako. Walwal Friends. Basta kapag halimbawang na-finalize ko na kung may mga nag-sponsor, edi mas maganda. Lahat ko ibibigay ko. Para ano yan, detalyado. Ayan, nagbaba ng kanyang ay wala, kala ko na si Nightfoot pala yun. Ayan na, meron ka na Mia, meron ka ng 596 ha. Sige, punta ka sa LS ko, sabi niya. No? Punta ka lang sa LS niya no, ni Ma'am Gina. Nagpapabingo yan ng 100 Gcash. Asan na yung parod 500, nawala na siya. Random, nawala ka random. Ayan si ano ka na, Mia, meron ka ng 598. 598 ka na random. Ayun, nandiyan si Random. Random, dikitan kita habang nagdidikit ako dito sa taas. Ayun, nakapin. Pag-graduate muna natin to guys. Tapos si Random. Random, meron ka ng 493. 493. Tapos si MJ, dalawa na lang para makagraduate siya ng 600. Tulungan natin. Ayan. Tulungan muna natin to guys. Para makagraduate siya.
Ayan, 599. MJ, isa na lang sa'yo, isa na lang. Nanalo ka kanina, MJ Vlog, sabi naman ni Ma'am Gina. Ayan. Oo, sabi naman niya. Next, asan si ano, si Random. Kita ko nga si Random. Sige, sige po. Ayan, dikitan ko rin yan. 400. Ayan, 400. Ma'am Twin na yan, dinikitan kita ulit. Hindi ka pa pala bumuhit na, ma'am. Ayan, dikitan ko na muna to. Si Random, asan si Random? Ay, Random ano ka na Random? 495. 96 ka na pala, Random. Yung nakapin, tignan na natin. O yun, 600 na guys, yung nakapin. Ayan. 132 thumbs up. Rami Ria, maraming salamat po sa iyong pa-thumbs up guys. Okay, maraming salamat po. Next natin guys Next muna natin to. Si Random. Gawin muna natin to. Gawin muna natin siyang okay na si nakapin Gawin na natin to si Random. 3 na lang. Random, ticket ko yung main ko sa'yo 498 ka nang babakas ako dito. Ayan, Random. Nagbakas ako sa'yo dito sa how to speed. How to send PayPal money to PayPal without credit or bank. Nandito na ako Okay, nagawa ng kanyang babae si Nob. Paring Edward, midnight lang ako dito. Okay lang, anong oras na ba? 2. Malapit na rin ako mag-end dito. Mag-end na rin ako nito. Mag-end na rin ako nito. Tapusin ko lang to. Yung mga pag-graduate dito. Ano lang siguro mga 2 and 15 or 20. Malapit na rin ako matapos. 2 na lang sa nakapin. Ayan. Ano lang siya guys. Isa na lang. 499. 419. Alam mo na mag-SLS din ako. Sige. Dikit na si Juan and Dreamer sa nakapin. Maraming salamat po, Apong Dreamer. Ayan, 452 ka na, no? 452. MJ Vlog, okay na sa'yo. Salamat sa pag-share, MJ. Okay. Dali lang. Pag-graduate ko lang to. Si Ma'am Pion Andana. Dikit, tamsak. Ayan, tamsak dikit. Yung ba yung mga hindi ko natikitan dyan si Ma'am MJ, si Ma'am Gina, okay na rin to Ayan, 500 na si Vlog My Toots. Vlog My Toots, 500 ka na. 500 ka na. Ayan si Nob, tikitan ko na rin. 453 ka na, Nobs. Ayan, malapit na rin tayo mag-end guys Hindi kasi ako masyadong nagtatagal ng live. Bukas ako mag-live guys, 7 p.m. Philippines time 7:30 p.m. bukas. Ano naman yun, Kantahan bukas guys, mga malulupit nating mga singer. Akyat bukas. Dan dikit kay Vlog My Tooth, sabi naman niya Asa na yung kay bahay niya ni Ma'am Twin Andana? Twin Andana. Okay na ba na nakapin guys? Okay na tayo sa nakapin. 500 na siya. 500 na. Dagdagan ko ng isa.
Ayun, 501. Tapos si MJ, dikatan ko rin si MJ, 601. Guys, dikatan nyo si Gina guys ha, Ma'am Gina Lakman. Ano yan, nagpapabingo yan. 100 pesos, Gcash. Every nanalo. Duty pa ako niyan, parang ito 9 p.m. Duty pa ako niyan. Mag-duty ka ba? Anong oras ka mag-duty? Wala yung ilaw ko. Sige, sige, sige. Ayan. Ma'am ano, Ma'am Twin ng Dana. Nag-gumahit ka na oh. 3.14. Okay na guys. Okay na po tayo guys. Lahat po ba na ano po ba? Si Random. Random, 502 ka na Random ha. Okay na muna yun sa'yo Random. Okay na sa'yo ha. Next muna natin guys si Ma'am Gina. Ma'am Gina yung nagpapabingko ng 100 Gcash every ano. Asan na si Ma'am Gina? Yung bahay niya. Asan yung bahay ni Ma'am Gina? Lakman. Gina Lakman. Ito yung bahay niya guys. Ikitan nyo guys. Koisbo! Just got home. Sabi naman ni Apong Bu. May kasyara sa'yo Apong Bu. Gina. And guys, dikitan nyo si Ma'am Gina guys ha. Okay? Ito. Ipin ko muna siya guys ha. Dikitan nyo yung nagpapabingko. Apong Bu. May kasyara sa'yo Apong Bu. Koisbo. I mean bukas parang Edward kasi sabi mo 7:30 ka mag-start. PM. Okay lang, okay lang 'yun ano, no problem ano, walwal. No problem 'yun, intindihin kita. Naintindihan ko 'yun. Punta kayo sa kanila guys, sa Ate Gina Lakman at Lilipot. Binibigay din sila ng ayuda at papalaro. Ayan. Emila sa upo sa lahat, BG ko lang, mapahinga lang ako. Ayan, dikitan nyo rin si Koispo guys. Si Koispo, ayan, napaka ano din yan. Mabait kong kaibigan yan si Koispo. Baka ko yung bahay ni Po. Bu. Yan yung bahay niya guys, Bu lang, Bu. Yung code niya dito kasi Bu. Ayan. Dikitan nyo muna guys yung nakapin guys bago tayo malapit na rin ako magsasara nito. Anong pangalan nito? Walwal, mag-LS ka na sige. Okay lang, walwal. Okay lang yan, mag-WH ka. Wala. Nangyari? Nahulog. Ayan, nawawala. Yan, dikit kay Koisbo. Salamat po, Ma'am Gina. Ayan, patikit po. Good night na host, may work pa ako. Sige po, no problem. Maraming salamat po, Ma'am Rhea Vlog, sa iyong palipad at sa kay Ma'am Andana at saka kay Sir Rani. Salamat po, maraming salamat po. Agoy, walang kuryente. Wala, Andy, meron po akong kuryente kaso ang problema tong ring light. Nag-ahang. Parang cellphone din to. Ano siya, parang naglulus. O yun, wala na naman. Naglulus kasi yung saksakan niya yun, no? Pag sinaksak mo siyang ganyan, kailangan itong dito niya nakaganyan. Kaya mahirap siya i-tiyempuan yung pagkasaksak. Dating dikit kay Koisbo. Dikit na po kay Koisbo. Maraming salamat sa pagdikit kay Koisbo.
Ay, nawala. Ay, ano ba yan? Kailangan kapag pinindot mo siya, dahan-dahan mo siyang i-on sa ano. Tapos, ayan. Ayan, okay na. Tapos yung mga wire, hindi masyado yung wire. Hindi mo pwedeng galawin na maayos. Hindi siya, Ma'am Gina. Ganun pa rin siya. Ginawa ko na po yung wire niya talaga. Wire. Iba yung wire niya. Kapag kailangan nakaganyan siya, ginaganyan mo siya parang tinutupi. Kaso ang problema, baka masunog. Saka kayupi. Ayan. Sir Edward, una na po ako sa inyo. Antok na po. Ako, sige, sige. No problem. No. Basta no ba, wag sana di ko malagasan bukas. Ayan. Binaba po ni Ma'am Lilipot pala. Lilipot yung kanyang bahay. Ay, hindi kita nyo muna si ano, si Ma'am Gina. Okay na po kay Ma'am Gina. Bago po tayo, random editor. Thank you din ha, thank you din sa pagpunta. Huwag kang maglala, random. Marami pa akong titikit sa'yo, random. Ang galing mo nga eh. Napaano mo na viral mo yung mga ibang ano dito, mga video mo. Ano ka pa? More upload ka pa, ano, random. Ang ganda yung content mo yan kasi ano yun, mas mabilis siyang ano, mas mabilis siyang searchable tapos maraming ano yan, maraming nag-aano yan, maraming nagsa-search diyan lalo na yung mga online, mga ganun. Ayan, padikit po kay Lilipot, ayan. Okay na po ba tayo kay Ma'am Gina guys? Dikitan niyo muna si Ma'am Gina guys ha. Yan, isa din yan sa mga tumulong sa akin si Ma'am Gina. Please connect to Gina Lakman Vlog. Ayan. Okay na po ba tayo kay Ma'am Gina guys? Ay, nandito pala si ano, si Narcy P Vlog. Ayan. Sorry, ngayon ko lang kita nakita, bro. Baka meron ka pa dyan. Oh, meron pa ako. Huwag kang maglala. Dali lang po. Itikip po ako. O sige, una muna natin si ano. Ma'am Gina, okay na po kay Ma'am Gina, guys. Dagdagan ko muna. No power. Dagdagan muna natin si ano, eto, ipin ko muna tong si Narcy P Vlog, okay? Low power. 130. Sige, titikit po ako. Low power. Ano, nawawala na yung aking ano. P8. Low power. Ayan. 131. 131. Low power. Aatin mo yan. Oh. Sige po. Ito muna dikitan ko. MJ. Ano ka na MJ? Ayan okay, dinikit ko na si Ma'am Lilipot. Tagal na ako nagdikit mga tao sa akin. Malagad ko eh. Noon pa. Ayan si Narcy, 132. 132. Low power. Meron na siyang 133. Dikitan ko lang to. Siguro, mamaya ko na lang dikitan siguro to. Iano ko na lang siya, search ko na lang siya mamaya. Narcy. Mamaya, ito ko pag-break ko. Pag-out pala. Low power. Yan ako sa messenger. Yan. Okay, mamaya ko na lang siguro dikitan to, ano, Ma'am Gina. Dikitan ko mamaya po si Ma'am yung kapatid nyo. Low power. Ayan. Mamaya ko na lang po siya dikitan ha.
Apon Julie, mega shoutout sa'yo, Apon Julie. Ayan si Apon Julie, nandiyan na siya. MG Vlog. Malapit na ako mag-end, Apon Julie. Mag-end na ako. Random. Bukas, punta ka bukas. Kasama ko si Julie Flores Franz sa 7:30 p.m. bukas, 7:30 p.m. guys. Malupit yung kantahan Low bukas. power. Mapapasabak si Apon Julie bukas with ito guys yung aking LS bukas. Ma'am Gina, ako na bumbala po kay sa kapatid nyo. Nakuha ko na rin yung pangalan niya. Asa na yung live para bukas? Ito po yung live ko para bukas, guys. Live ko para bukas. Ayan, LS ko bukas. Ano na ako kasi? Ayan yan, guys. Wapong Julie. Low tower. Mag-low tower na kaya. Low tower na naglo-low no bad ni si Bihik. Okay, sige po. Bukas para makapagpahinga naman natin, Julie. Bukas na lang tayo. Ayan guys, yung LS ko bukas. Mag-general cleaning ko. Sige. Tomorrow guys, huwag niyo kakalimutan. Meron po akong LS. Ayan po, binaba ko po guys. Pakitamsak na lang guys. Ma'am Gina, ako na po bala kay Ma'am Narcy P. Vlog. Nakuha ko na rin yung pangalan niya. Bukas po meron akong 7:30 p.m. Philippines time hanggang lang yun, hanggang 9:30 o mga 2 oras o 3 oras. Basta depende guys, bukas abangan niyo po yung mga guest singer tomorrow, okay? Bago pong lahat guys, nais ko lang pong mag-promote ulit. Dali lang. Alakit muna ako sa StreamYard. Ayan, salamat po sa lahat ng mga pumasok po kanina, yung mga team YouTuber, YouTube legit pa yun, nakalimutan ko yung nila. Group nila, si Low tower. si Rhea, si Sir Radi, si Ma'am Mandaya. Ayan, sa lahat po ng mga pumasok kanina, salamat po. Ito, akit muna ito. Mami, the vlogger, mega shoutout sa Mami, the vlogger. Kumusta ka na, Mami, the vlogger? Ayan po, mag-promote lang ako guys para po sa aking nalalapit na year 2 dito sa YouTube. Ito po guys, panoorin niyo po guys ang aking year 2. Ito po guys sa July 27. Ayan guys po, yan po yung aking parang mini lang yan, hindi na masyadong grande. Maraming salamat po Ma'am Gina sa iyong congrats. Year 2, ibig sabihin from the year 1 past, marami akong mga nakilala. Mas marami po akong nakilala ngayong year 2. Iba-ibang tao po guys, okay? At ako po mag-enta rin po guys on behalf of my team Kapogi talaga. Team Kapogi and mga team Sangre, nandiyan si Apon Julie. The vlogger mami, malapit na ako mag-enter na ako, living na lola ko. Condolence, mami the vlogger. Ayan, I hope nandito ka sana, no? Para lalo ka pa makilala uli sa mga bagong actually, marami tayong mga bagong kaibigan. Mami the vlogger, talagang umigot na ako ngayon. Hindi na yung dati na nag-stay lang ako. MJ, congratulations sa lahat ng mga nakagraduate ngayon. Congratulations. Nakarami na rin tayo ng mga nakagraduate ngayon. Hindi ko na kailangan isa-isa. Thank you so much guys. Apon Julie, maraming salamat. Hindi Ma'am Nakman. Ayan, si Ma'am Gina. Talagang pinagkatiraman si Nightbot. Pasensya na kayo sa Nightbot ko guys. Ano yan, kapangpangan. Napakabait din si Nightbot. Ayun, oh. Yes, tinawag mo akong Pogi. Ako, diba? Huwag ka nang kumandra, Gina. O, diba? Ma'am Gina, pag ano mo na lang yan, basta matutuwa ka lang sa Nightbot ko. Ayan. Apong Dreamer, maraming salamat. Tumatawa si Mama. No? Good night guys, maraming salamat. See you tomorrow, 7 p.m. Philippines time with Julie Flores Franz and aking special guest na walang iba kundi si Max and Mark. Paalam guys, see you tomorrow sa aking music night concert. Okay?